Sino ba yun? Sino yun? Live niya? I-silent mo na nga lang. I-silent mo na lang. Sino ba yun? Sino yun? May galap shout out pa di. Tusok na house from Ate Super MC. Tamsa Coast. Ami Film Channel, mega love shoutout, salamat po, Tamsa Coast. Salamat sa mega love shoutout sa lahat from Ate Super MC. Baba na po ng link. Morning house. Good morning din po. Like number 3. Hello Ami Film from Sunny Official. Good morning to all from Christy 68. Ano ba yun? 6826264. No word pa like number 6. Nagilap shoutout sa lahat from Christy 2684. Christy morning. Sisley sa Miguelab shoutout. Tita to. Harang House from Super MC. Miguelab shoutout Christy from Ami Film Channel. Thank you very much. Bakit hindi niyo matake first? Padisan na official Miguelab shoutout from Christy 2684. Wait lang po, wait. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. Kiri Nongkong, Katanying, good morning. Thumbs up from Adite Remix. Good morning everyone. Kuya Dong, mega love shout out. Manoy Dong Vlog, like number po Manoy, para Manoy Dong Vlog. Amira to, thumbs sa kabayan, good morning. Harang from Amira to. Excuse.
Yun. Tusok bro from John Back Studio. May moderator na pa yun, Alita Remix. Sa nakapin po muna tayo sa nakapin. Kung hindi nyo pa po dikit. Kerasoy. Tam sa kabsat from Kerasoy Harang. Sa nakapin po muna. Padi, dito ako sa pelikula mo, Padi. Feeding fish to my mini fish pan. Ayan, Padi, oh. Di pa nakasubscribe, Padi. Harang Manoy. From Manoy Dong Vlogs. Like number 9, Padi, oh. Like number 9. Sunny Official, dan sa BBM. Unang giveaway. Pangalawa, Sunny Official. Harang host from Ami Film Channel. Salamat po sa nagpapaharang. Like number 10, Padi, oh. Like number 10. Like number 11, Padi, oh. Sunny Dabing Isda, Tamsak, dating dikit na noy. Sige, maya ulit, idol. May gagawin lang muna ako. Sige, manay teta. No problem. Mr. 59 Mix Vlog. Good morning, idol. Tunying Tamsak, dating dikit sa'yo, idol. Bababa lang po yun ng links. Harang Manoy from Manidong Vlogs. Amera 2 BG. Harang Idol, may galab shoutout po kabsat. From Labi TV Vlog. Harang pa lang. Yan, may mga moderator na po yan, ha. Ay. Sunny Official, pang-apat. Nanya ka pa ba? Padi? Sunny Official? Pang-apat, Sunny Official, oh. Pang-apat, Sunny Official. Hindi pa nakasubscribe, oh. Subscribe ko na. Like number 12 po. Pang-lima, oh, Padi, Sunny Official. Punta muna ako sa palengke, oh. Sige po, Ate Ami Film. Oh, pang-lima. Pang-lima, Padi, pang-lima. Like number 13. Lima yan, Padi, lima, o lima. Dalawa, apat, pang-lima, o. Para sa ano yan? Para sa WH, like, views, at saka subscribe. Apat na makakatulong yan, kaibigan, Berlot Gaming. Salamat, Padi. No problem po, no problem. Lima na makakatulong yan, lima. Limang cellphone. Apat na mga katulong sa bawat isang cellphone. Bababa po namang mga link nyo. Good morning, Ihong, from Auntie Marlene Natividad, ang aking tita. Salamat po, Auntie Marlene. Salamat po. Trabaho muna tayo, ante. Trabaho muna si Ihong. In from Ami Film Channel. Kapi tayo, kabayan, from Amira to. Sige kabayan, tapos na. Tubig na lang ako, warm water, kasi medyo hindi umali yung ubo natin. Maraming salamat, idol, from Mr. 59 Mix Vlog. Punta muna ako palengke, host. Sige lang, Ate Ami Film Channel, no problem. Salamat, Padi. Padigit po. At bakas road to 800. Sige Ate Merle sa road to 800 po daw po yan. Dating dikit sa nakapin, idol, from Mr. 59 Mix Vlog. Harang host.
Ilang minute? 4.19 minutes lang pala tong kay Padi. Sana po mapabuse ako, host. No problem, i-abuse kita. Lima din na i-abuse ko sa'yo, ate, oh. Nanlalamig ako, kabsat. Teka lang po. Oo nga po eh, naghanap ako ng moderator. Natabunan na naman kasi ako ng binabasa, kapitay kabayan. Like 14 sa nakapin, daming fish. Sana po, mapa-views ako, host. Oh, no problem yan, no problem. Ako pala nakapin, salamat. ODW sa nakapin. Nilalamig ako, kabsat. Salamat, host. Meron na ate, meron na. Baba na po ng link. Tapusin ko lang tong kay Padi, Super Sunny Official. O, tapos na Padi, oh. Na kay Manny Florencio Mungkawi na, oh. Pakipanood po sa mga didikitan, ha. Matatapos na pa diyo. Dalawa. OTW sa nakapin. Ito nasa ibang live na, oh. Sino ba itong nai-live na to? Auditor vlog. Yun, tapos na pa diyo. Live din si Manny Florencio Mungkawi. Miguel Absel, Kuya from Spenta. Thumbs up from Spenta. Thank you very much Spenta. Pagpapalo sa lahat. Miguel Absel at Spenta from Super MC. Kumusta Kuya? Okay lang po Ate Spenta. Miguel Absel at TMC 22. Mister, mamaya kita balikan para di sa lubong. No bird, Papa. Yun, nag-drop din ng bahay. Inay Wilma 4.7. Hi Idol, mega love shoutout. Bulok pa, bakit umiiyak? Tingnan ko lang tong ni Inay Wilma. Nag-uumpisa pa lang siya ito Inay Wilma. May moderator na po yan, Inay Wilma. May moderator na po. Shoutout po sa 5 viewers. Oh, ba't nawala na itong isa? Dito muna ako kay Super MC, Ate Super MC. Ate Miralisa, oh. Di pa nakasubscribe, oh. Like number 22. Like number 22, bell all na. Ilang minutes to? 10 minutes. 10 minutes. Pangalawa, Ate Miralisa, oh. Like number 22, 23 na. Like number 23. Ito, like number 24. Thank you, Idol Tam Sakdan from Inay Wilma. Super MC 690. Kalang po, kaibigan, pinatamsakan ka na po at dating dikit ma'am. Ano ba Ate Miralisa? Road to 800 ba o road to 700? Road to 700 lang. 692. O, 692 ka na. 693 na. O, like number 25, Ate Miralisa, o. Happy weekend to all from Milan SJ.
Salamat po Ate Melanis J. Bababa lang po ng link. Like number 26, Ate Miralisa, o nagbibilang yan ha. 22, 23, 24, 25, 26. Harang Manoy, salamat Manoy. Dan sa Harang. Dan sa Dragonberry. Miss Penta. Bababa lang po ng link ha. Yan, dahil na pinapanood ko na si Ate Miralisa. Ano ba yan? Lagi nang mali. Yan, no, bird papa naman tayo. Wireless microphone unboxing, wireless microphone. Yung pala yun, yung wireless microphone. Happy weekend to all. Tere in Hong Kong. Yun. Nag-BG in Amira 2. Dan Harang, Dan. Dragonberry, Miss Penta. Harang Manay from Manidong Vlog. Pumali na naman ako, sorry. 700 lang nga. Ano ba yan? Lagi mali. Sinilip po, 692 ka na po. Oh, 692, 692. Okay lang yan natin Miralisa. Salamat po host Dong. Harang Manay from Manidong Vlog, Super MC Vlog, full pack. Sa'yo idol. Harang host from Mr. 59 Mix Vlog. Amira to, nag-BG. Hindi ka pa muna kabayan Amira? Ano ba yan? Streamlab kasi dapat ang gamitin muna. Kasi yung StreamYard, kaunti lang magbigay ng ano yan. Kaunti magbigay ng oras. Kaya hindi ko ginamit yan mula nung nag-umpisa ako. Yung StreamYard na yan. Kaunti lang magbigay ng oras yan. 12, 10. Abutin nga ng siyam-siyam dyan. Kasi may kalahating hati yan hati ng hati ng tawag nito. Benepisyo. StreamYard at saka yung YT. Ba't kasi yung iba nasasanay sa StreamYard? Pwede naman walang umakyat kahit mag-live stream. Melanis G, welcome. Harang host. Shoutout po sa 5 viewers. Shoutout, mega love shoutout. Salamat sa 21 thumbs up. Di pa kabayan. Huwag ka naman na kasing gumamit ng StreamYard. Payo ko lang ha, pero kung di mo naman susundin, okay lang kasi wala naman tayong magagawa. Kaunti lang kasi magbigayan, kabayan, maniwala ka sa akin. Yung StreamYard na yan. Kahit mag-silent LS ka dyan, pa naman, hindi ka pa naman ang live stream mo pa naman, 2 oras lang yata, 3 oras. Streamlabs o kaya direct na lang, mas maganda pa. Total 1k ka naman, 1k subscriber ka naman, pwede ka naman mag-direct. Kasi dyan may umaakyat nga, wala naman may tutulong yung umaakyat. Anong may tutulong yung umaakyat? Mamaya naakyatan ka pa ng budol, nawala pa yung mo. Nawala pa yung YouTube channel mo. Dan dikit Super MC Vlog. Ano ba ganda idol? Derek live sa YT ba? Opo, Derek, kung 1k subscriber na po kayo. Isa lang kasi punto kabayan, hindi makapin. Hindi makaayuda, 2 CP. Nakimama sa Bicol. Yung laptop ko pinadala ko na sa asawa ko. Parang hindi okay lang yan kahit isang isang cellphone lang. Basta huwag ka mag-StreamYard. Mas maganda direct ka na lang. Hindi. Kasi lagi ko napapansin sa'yo, StreamYard. Tapos gusto mo may umaakyat. Wala naman may magagawa yung umaakyat. Mas maganda pa yung umaakyat
pag nag-direct ka, mas maganda pa yung gusto mong paakyatin, nakasupport na lang sa'yo. At least naka-views. Kasi pag naka-akyat sa'yo, walang counted sa views yun. Kaya ang tagal ng WH mo eh. Kahit marami mag-play sa'yo, kahit marami mag-play ng mag-play, magkano lang naman yung ina-upload mo. O 10 minutes, magpalagay na 10 minutes, 5 minutes. Pag mag-silent LS ka, tinan mo si Ate Miralisa oh. Ito si Ate Miralisa, yan oh, si Super MC. Nag-ano yan, nagda-direct na lang yan. Tinan mo ang bilis ng oras niya. May mga tinuruan ako ng ganyan, sinunod nila pero okay naman yung watch hour nila. Pero yung ibang hindi sumusunod, wala akong magagawa. Basta tinuturuan ko ng tama para mapadali. May isa akong nagpapahingi ng i-play ko daw. Ang gamit din niya StreamYard lagi. O sabi ko, kung StreamYard lagi ang gamit mo, pag nag-live ka, tinutukan kita, sayang lang ang pagpagod natin. Gamitin mo ka ko yung StreamYard, Streamlabs, kahit 1 week. O sinunod niya Streamlab yung gamit niya. Nag-upload siya ng application na Streamlab kasi hindi pa siya 1K. Yung dating, ang subscriber niya is 600 plus. Lagi siyang nag-StreamYard. Yung watch hour niya 100 plus pa lang. Nung nag-StreamYard siya, Streamlabs, wala pang isang linggo. 400 plus na yung kanyang WH. Tama host, para may pang play ako. Need mahabang video para i-play sa watch hour. Maraming salamat Super MC. Salamat sa info Idol Tunying. Wala naman kasing magagawa yung mga pinapaakyat nyo. Gusto niyo ba may umakyat para may kasama kayo kasi wala hindi rin counted sa yun sa views yung umakyat. Imbis na yung umakyat tumutok na lang sa live nyo para counted sa views. Ano bang StreamYard pa di? Yung StreamYard pa di na application. Ano bang ginagamit mo pa di sa new official? Direct ka ba sa YT? Ako minsan di ako naggamit ng StreamYard. Ay gumamit pala ako isang beses nung nakakulab ko si Master Chito Luto. Yung may views ako ng 3K sa aking live stream. Opo, direct pa di. Maganda yan, direct ka na lang pa di para sure ang watch hour niyan, walang kahati. Si YT lang talaga magbibigay. Tsaka dapat pa di hindi pa di yung Kaso ang problema naman sa'yo pa di sa new official, data lang ang gamit mo. Lugi ka naman pag data. Kasi yung load mo mauubos yun. Pag naka-wifi ka, mas maganda pa di kung mag-silent LS ka, magdamag kahit 12 hours. Nag-direct naman ako kabayan, kaso bumalik lang ako sa StreamYard 3 days na siguro. Mas maganda yung direct, sa totoo lang. Direct, mas maganda. Matatapos na ating Super MC. Tapos na itong isa, Super MC. Tinan mo, 10 minutes, ang bilis lang. Boss, good morning po, from Miss Lynn. Ma'am Miss Lynn, na ako kanina, nag-exit na ako sa'yo kasi nag-umpisa na ako mag-live stream. Thumbs up din dito, Dan na rin sa dalawang harang katunying from Atining. Like po. Tapos na rin Ate MC Bigyan po ako dito kanina pa. Okay, thank you. Thank you Ma'am Miss Lynn. Tapos na Ate Meryl sa dalawa Kahit hindi pa muna pwede na mag-LS. Na-try ko na. Pwede na nga kahit di pa muna Pwede na mag-direct ngayon kahit di pa muna samantalang kami noon. Samantalang kami hindi pa kami pwede mag-direct. Kaya hirap na hirap kami nun sa watch hour. Wala yung pag hindi ka 1,000k hindi ka pwede mag-direct. Oo nga Ma'am Miss Lynn tinuturuan ko nga yung mga nandito kasi
Nagtataka ako, ang tagal nila dapat. Ito nga si ano, si Kabayan Amira to. Matagal na sana yan, matagal ng WH ang kailangan. December pa, mga January pa ay November, December. Hi MC, pero hanggang ngayon di pa siya muna eh. Minsan nakakakonik din ako sa wifi. Hanggang 3 hours lang. Silent LS ko. Nalulubat kasi. Mas maganda po direct live. Ang alam po sa StreamYard, pag nagpaakyat, may ka-share sa WH yung umakyat. Di ako sure, pero may nakaulit. May share nga yan, Ate Miralisa, may share. Yung umakyat, may share din yon. Tapos si YT, may share pa yon, yung StreamYard, may share pa yung YT kay StreamYard. Kaya konti lang ang binibigay na oras dyan. Kahit hindi pa mo pwede na mag-LS, try ko na. Pero mag-request pa po, 24 hours bago ma-approve. Opo, 24 hours, kahit Streamlabs, 24 hours din. Paano ba nag-ano ka ngayon? Nag-try ka ngayon, hindi mo napapasok yun. Hintayin nyo po 24 hours. Bukas uli ng ganitong oras, try nyo at makakapasok na po kayo. Kaya mas okay direct kapag di pa money. Derek po host, maganda nung ako nag-gain ng WH. Puro direct po to, direct po ako. Ako ma-miss Lane, ganun din ako, puro direct, puro ako Streamlabs, hindi ako nag-direct muna kasi di pa na yung StreamYard nun eh. Ay, kay Nubert pa muna pala tayo. Sa nakapin naman po, sa nakapin. Ma'am si Jay, Mayong Buntag, from Miss Lane. Hello, Macho Man and Tatos Man from Ate Juliet. Salamat Ate Juliet. Good morning house. Kahit money, mas maganda pag direct. Okay, kaya po ako direct Labi TV vlog. Good morning guys from Angkita Misra. Host yung WH sa lifetime at monetization magkaiba. Host yung WH sa lifetime at monetization magkaiba. Hindi na nagkakaanin, hindi nagkakamats. Pupunta ka lang sa pag titingnan mo yung WH, pupunta ka lang dun sa may speedometer. Yun ang legit. Yung may 4, yung subscriber na 1K at saka yung may may parang speedometer. Doon lang lagi pupuntahan. Yun ang legit. Shoutout from Ninalim Vlog Canada. Nalilibang na ako. Hindi ko na nawawatch yung nakapin. Sa nakapin po, sa nakapin. Nobert Papa, thumbs up host from Mama Nancy. Unang ayuda. Pangalawa, like, nakasubscribe na. Salamat host from Nobert Papa. Pang 29 thumbs up po host from Mama Nancy. Martis Janelli, nag-drop ng bahay sa official BGBG. Pangalawa, Nobert Papa, pangatlong views. Labi Dan, namali na din ako sa market, dan din sa harang. Pang-apat, ito pala pang-apat, pang-tatlo lang pala isa. My friend Nobert Papa, 11 minutes. Ito yung pang-limang views, Pang-limang views, my friend Nobert Papa. Mega love sa todos, good morning sa lahat from Jane 17. Punta ka. Analysis mo sa studio, makita mo daw sa revenue. Pag money ka na po. Punta ka lang sa sa Google Chrome. Tapos type mo sa Chrome, studioyoutube.com. Makikita mo na doon yung watch hour. Makikita mo lahat doon kung ilan yung revenue mo pag monetize ka na. Alicia, good day sa lahat from Martis Janelli. Mega love shout out sa lahat from Mama Nancy. Salamat po ma'am, super
MC22 vlog. Next, hanapin, next. Manidong mo na, Manidong, sunod ka Labi TV. Manidong tayo, Manidong. Watch ko lang tong kay Nobird Papa. Doon sa nawala ko channel, ang tagal ako mamuni kasi nag-focus muna ako sa banana bago pa sa WH. Kaya ngayon, pinagsabay ko na sila from Super MC. Miss Lynn Paangat, LS. Ikaw ba ito, Miss Lynn? Lagyan ko ba ng jacket? Dikit na siya nakapin, idol, from Mr. 59 Mix Vlog. OTW po dong vlog from Labi TV. Manood po katulad po ng ginagawa ko manood. Para maganda po yung dikit. Para hindi po tayo magsisi. Baka mamaya bukas, maraming lagas. I-sure na po natin pagdidikit. I-sure na po. Wag po natin sayangin yung oras natin sa pagpupunta sa isang live stream. Hindi naman po aalis yung mga yan. Magtatagal po yung mga yan. Pasya lang po ako from Jenny 17 Vlog. Sige po, no problem. Salamat po sa thumbs up. Ate Jenny 17 Vlog. Dating dikit kay Idol Dong. From Mr. 29 Max Vlog. Ate Juliet BGBG. Salamat po sa 30 thumbs up. MC Beautiful, musta na? From Ate Juliet Mukbang. Martinez Janela yun, BGBG. Harang Idol from Chantel May 2. Tapos na ba yung silent LS mo, Chantel May? Nagpaalam na ako sa'yo kanina. Bago mag-9. Excuse. OTW host Dong from Super MC Vlog. Juliet 12 De La Torre nag-BGBG. Good morning host and everyone from Ivan Henry sa Hong Kong. Tapos na rin ba yung ano mo? Ivan Henry sa Hong Kong? Tinapos ko lang isang video idol para hindi masayang. May galab sa sis Juliet Mukbang. Opo, manood para ano? Para sure yung dikit. May napuntahan akong isang LS. Kagabi pa yan, kagabi. Kapapasok ko pa lang nagdan. Tapos sabi ko, wala po kayong bakas. Pwede po magbakas kayo para mabalikan. Sabi nung host, pwede naman daw na hindi magbakas. Pwede naman tunying di magbakas. Balikan mo na lang siya. Sabi ko, hindi po ako nagsusubscribe pag walang bakas. Sa bakas po ako nagbabalik. Pinaliwanag pa niya. Ganun daw pag magdidikit, pwede naman daw yung kalimbang all. Mas pabor pa siya doon sa kalimbang all, yung nag-host. Kaya sabi ko, sige, salamat po. Balikan ko lang po yung nagdandikit. I-bell all ko rin, kalimbang all lang. Tapos exit na ako, salamat at may natutunan ako. Mas ginusto pa niya yung kalimbang all lang kaysa magmanood. Kaya inalisan ko na. Bigi ko lang idol, linis muna ako from Chantil May. Sige Chantil May, Ivan Enrique, Sami Galapsat at everyone here. Good morning host from Nanay Leeds TV. Like 31 po from Chantil May. Dan Watch Snowbird Papa, dating dikit po from Mama Nancy. Good morning sa lahat from Nanay Leeds TV, Amerito, BGBG. Tamsak lang ako sa nakapin, dating dikit. Sige po, salamat po Ate Martis Janelli. Harang host from Matambe. Ate Jinkar TV, harang. Thoughts naman po sa nakapin kay Manay Dong Vlog. Nag-aayuda po yan. Legit na nag-aayuda. Namibigay po ng giveaway. Malalagas lang yun idol, sayang lang. Oo nga po ate, Mr. MC59 Mix Vlog. Mas ginusto pa niya yung kasi sabi ko, ma'am,
Ate host, kasi po ako pag kalimbang all lang, hindi manood tapos hindi magbakas, lagas lang po yun. Sabi niya, hindi naman sa lagas yun kasi mga nagmamadali yung ibang magdikit. Pwede rin yun, mas maganda rin yung bell all para mas madaling dumami yung banana. Yun pa ang sabi ng co-host. Sasabihan ko sana ng ano, hindi, baka sabihin kasi nagmamagaling ako. Iniwanan ko na lang ho. Kaya sabi ko, hindi po ako sanay magkalimbang all lang. Kasi po bukas, o kaya mamaya, lagas lang po yan, sayang lang po yung pagod ko. Tinuruan pa ako. Yun na lang ang gawin mo, Sir Tony, i-bill all mo na lang, kalimbang all para dumikit, didikit din yun. Kaya isip ko, walang kwentang nag-ano to. Walang kwentang nagla-live stream. Baba ako Premier House. Mega love shoutout sa lahat. Pagpapala kay sayo Kuya Tunying. Pagpapala sa lahat from Super MC. Shoutout sa 10 viewers. Po OTW aking dinner. From Spenta, gandang araw from Spenta. Si Spenta po, ang aking kaibigan, si Spenta. Nagbabalik po yan, mabait po yan. Foreigner po yan, pero marunong siya mag-Tagalog. Nag-aaral siya ng Tagalog kasi mas gusto niya yung, gusto daw niya yung, ano tawag ito? Yung bansang Pilipinas. Manatiling ligtas po sa lahat. Try niyo po pag nag-LS yan, English speaking po yan. Mega love shoutout sa lahat. Tam Sakos from Tapping Channel. Mega love shoutout Spenta from Ambiciosa. Mega love shoutout Ivan Indoy sa Hong Kong. Magkadikit na tayo, idol. Mama Nancy. Milinis J na si Milinis J. Eight minutes. Kay Tam Sakos from MMNS. 8 minutes kay Nobert Papa. Malapit na to, malapit na. Isunod ko dyan si ano ha, si Labi TV ba yun? O Labi TV. Baba ako Premier Host from Ate Ambe. Sige po Ate Ambe, sige sige. Dating dikit vlog, dating dikit dong vlogs. ODW sa akin dinner. Mega love shoutout sa lahat na Tam Sakos from Tapping Channel. Harang po ulit Kabsat Host. Dan dikit po dong vlogs. Gisrael Di Florencia Vlog. Good day bro. From Gisrael Di Florencia Vlog. Teka, lagyan ko lang ng jacket si Gisrael. Gisrael pala. May jacket na yan bro. Yes idol, kapag dikit in watch ko. Ano? Yes idol, kapag dikit na watch ko pa rin. Kahit short video para stay connected. Oo nga, tama yan. Tama yan. Yung ginagawa mo kaibigan Ivan Enrisa. Si-share ko lang yung na ano ko kagabi. Experience sa gabi na pinunta akong live stream. Sis Ambiciosa, mega love shoutout from Amemines. Dan Pulpak, Dong Vlog from Ninalim Vlog, Canada. Sis Ivan Risa, mega love shoutout. Mega love shoutout si Ami, Harang Galing Gala. Harang Galing Gala from Nanay Lins. Tam sa kaibigan from Kasangga, Rodil Relox, Mangyan TV. Bababa lang po muna ng link ha, kasi tinatapos ko lang itong kay Nobert Papa. Malapit na. 10 minutes na, 10 minutes. Ay, nandiyan pa pala si Ate Melin SJ. Mama Nancy Vlog, BG. Baba ka rin ang bahay mo, kaibigan Gisrael Di Florencia Vlog. Amira to, BG, Nanay Lids TV, BG, Nanay Nancy, Mama Nancy pala. Mega love shoutout po, Mama Nancy Vlog from Labi TV Vlog.
Pasupport din po kay Kasangga Radel Relox Mangyan TV. Tamsa Karang ulit host from Ambilab, Astag Ambisyosa. Bukas po yung gusto pong pumunta bukas kay kay Ate Lonbit Aksalan. Bukas po itutuloy yung kanyang pa-birthday nung linggo. Bukas itutuloy yung grand prize na 1K yata. Punta po kayo mga kaibigan. Kung sino po may time, yung may time lang po Melin SJ nag-drop ng bahay. Ninalin Canada Vlog Dikit Dan from Ivan Enrique sa Hong Kong. Itambay ko to sa iyo from Ate Ambe. Dan Pulpak Ivan Enrique sa Hong Kong from Ninalin Canada. Mega love shoutout Nanay Leeds Vlog from Labi TV. Kabayan, tell ano oras LS mo? Di ko alam ate mga mga 12 po siguro 12. Pag may gagawin po kayo tawag dito. Tapusin mo na yung trabaho ate. Kabayan Melanis J. BG lang po kayo pero pag sinabi kong baba ng link. Salamat idol Ivan. Ano ba nagbi-BG kayo? Ano ba nakikinig lang kayo? Trabaho kayo ng konti tapos pagbalik niyo baba kayo ng bahay. Bro, hindi pa ako nakago to channel. Ay sorry, nakalimutan ko yung kaibigan Israel. Yun may moderator ka na, makakago to channel ka na. Sorry. Yun tapos na kaibigan Nobert Papa Tapos na rin No skip ads po yan no skip ads. Sel Soloto, may galab shoutout kaibigan. Ito tapos na rin, nasa iba na Pamilya Potasyo na. Ito, iba na rin cooking soil for you. Ito patapos pa lang. Tapusin ko na. Kamsakos, kaibigan Tunying, mega love shoutout bro from Sel Soloto. Wala kayong practice bro ng basketball? Nobert Papa, Pulpak Nood, dating dikit Manoy from Manoy Dong Vlog. Mega love shoutout din po, Labi TV Vlog. Harang Manoy from Manoy Dong Vlog. Shoutout po sa 8 viewers. Salamat sa 8 viewers. Amira to, BG. Bababa ka ng bahay Amira para may pumasok sa yung WH. Kabayan. Yung kahit mga 5 minutes na video. Pag pinin kita, ang ibaba mong link kabayan Amira yung yung medyo matagal-tagal 10 minutes pataas para ma-play ko dito sa 5 cellphone para may pumasok na WH. Tapusin ko lang tong kay Nobert Papa, sunod ko si Manay Dong. Tapos sunod na si Labi TV Vlog. Gusto ito magpa-play kanina Pi-play ko din para lahat tayo ma-play. Lahat naman kayo ma-play. Melin SJ Dan sa Singapore, Plural with Bakas from Ambisyosa. Mangyan TV, dikit na ako sa iyo from Gisrael, Deep Florencia Vlog. Manood po mga kaibigan sa mga baguhan po. Mga baguhan pong pasok. Gusto ko po panoorin pag magdidikit po kayo. Gusto ko po ituro yung tamang pagdidikit. Ayaw ko po yung kalimbang lang. 7 hours ko ba yan from Amerito? 7 hours ang alin. Huwag naman LS yata yung ilalagay mo Wag LS, baka hindi pa ako tapos. Ay tapos na ako mag-live. Hindi pa rin ako tapos mag-play ng mo. Melin SJ Dan sa Singapore, Plural with Bakas from Ambisyosa. Salamat mga sis. Mamaya ako na kayo balikan from Melin SJ. Sunod na lang kabayan. Busy pa. Di pa akasukli agad. Ano ba yan?
Higing baro ka na kabayan ah. Yan na, tapos na kaibigan Robert Papa oh. 5 play na 11.36. 11 o mag-isang oras yun pag pinagsama-sama. Next ako kay Manidong. Manidong tayo, Manidong. Tapusin ko lang itong Unilab na tamboy mo nga ng isa. Yan o, i-like mo lang yan tapos kahit 10 minutes lang. Nag-play naman ako dito sa 5 eh. May isa pala akong cellphone na hindi nagagamit. Teka lang, iset ko lang ho. Iset ko lang. Ngayon na pa ako nga boy. Ito pala isang cellphone, di naka... Yun, okay na. Sleep instantly with relaxing sound of rain. No thunder indoor from Nobert Papa is live. Mega love shout out. Mega shout out Manidong. Kabayan, ano ba dapat gamitin sa palipad? Super sticker or super chat? Balikan ko po kayo bukas. Balikan ko po kayo sa bakas pala. Sunod na lang kabayan. Kabayan, ano ba dapat gamitin sa palipad? Super sticker or super chat? Kahit alin po dyan, kahit alin po yan. Kabayan, Milin SJ. Kahit alin po yung piliin nyo na po yung pinakamababa. Pero wala po akong ano eh, wala po kasi akong ano eh. Hindi, dyan button pala yun. Kahit alin po dyan. Hindi nga po niya kahit 25 pesos. Yung pinakamababa yata. 30 thumbs up Noy from Papi Migs. Ninja Joy's Heart by Jane. Host from Joyous Heart. Tapi channel, Dana thumbs up at nood na lang kay Kuya Dong dating dikit na from Tapping channel. Mega shout out Manidong. 39 thumbs up na pala. Manoy from Papi Mix Vlog. Mega love shout out Kuya Dong from Tapping channel. Ambilab BGBG. Manidong oh. Unang giveaway. Ano lang ang magbibigay na giveaway nito Manidong ha? Tatlo lang. Isang views, isang like, at WH. Ito lang may ibibigay. Kalahating oras. Yung pagluluto yata ito ng talong ha. Ito ba yung talong Manoy? Oh, pangalawa Manoy, pangalawa. Pangalawang giveaway, 3 giveaway yan. Like, views, WH. Manidong, hindi pa nakasubscribe oh. May nagpalipad oh. Milin SJ, salamat po sa anong pera po yan? SGD. Singapore po ba? Singapore. Ayun nga pala, Singapore nga pala. Like 198. Manidong oh. Subscribe ko na bell all. Ayan po, bell all. Pangatlo. Harang Manoy. Megalab shout out Kuya Dong. Ninaliddan po ma'am. 39 thumbs up po pala Manoy. Salamat po Ate Melinis G ha. Salamat po. Oh, like 199 Manidong. Pang-4. Pasukli na lang idol Melinis Singapore. Like 199 Manoy ha. Like na 199. Pang 200 to. Pang 200. Pang 200 like oh. Oh, palit sa nakapin, palit. Salamat din kabayan sa ayuda. No problem po, salamat din po, salamat. Singapore dollar pala. Ang laki pala nun ate. Singapore dollar na yun, 20 pesos Singapore dollar, ano, 14.74 dollar.
PG lang na ito nying. Naka 15 minutes. Break lang ako mano ito nying. Sige, sige Papa Migs. Trabaho muna, trabaho. Nanay Lids. Full watching ma'am. Dating dikit sa'yo. Nasa na si ano? Love TV nasa ka na? Pababa nga ng bahay. Sunod-sunod kasi, sunod-sunod. Yun, nandito na. Nakita ko na si Labi TV. Nakita ko na si Labi TV. Amira, ikaw ang kasunod. Sunod si Mr. 59 Mix Vlog. Salamat Ate May Kajiyama. Nanay Lids TV, full watching ma'am. Dating dikit tayo. $1 times 38.33 rate dito ngayon. Opo, may kita na eh. $15 US dollar. Ma'am Milinis J, dan dikit po. Full wax. Ay, full wax na pati. Full watch to garder. Na ang ganda pa po. From Labi TV. Maganda rin tong ano ni Labi TV. Oh. Maganda rin mag-comment. Nanonood talaga siya, nanonood. Ganyan din ako mag-comment eh. Inaano ko pa kung ilang minuto. Kung 6 minutes, 7 minutes. Tapos ang ano, magandang... Kaya marami nagbabalik sa akin. Ang comment ko po, hindi dun sa una. Pag nanood po ako, yung una, hindi ko po... ang i-comment ko po yung pinakahuli. Bandang huli na ng video. Para alam po nila na talagang tinapos ko yung video. Yung bandang huli, kung anong ginagawa niya, or kung anong nakita ko doon, yun ang i-comment ko. Para at least alam niya na ginawa ay tinapos ko yung video niya. Ganyan po ang try niyo po. Try niyo pong ganyan mag-comment. Kung ano po yung nasa dulo niya. Diba sa umpisa niya. Kasi ano naman po yan eh. 200 letters naman po yan na gagamitin sa comment. Ubusin niyo po yun. At i-comment niyo po yung pinakadulo. Sa dulo kung anong ginagawa niya sa pinakadulo. Kung anong nakita niyo. Kung nagluluto siya. Kung nagpiprito. Yan, piniprito na oh. Yan, ganyan. Sigurado po babalikan kayo. Galing po kasi ako kay Ma'am Mel. So para kabayan, ikaw ang focus na ayuda kung mag-LS. Di, ayaw ko po kasing ano, ayaw ko po kasing nalalagas yung ayuda ko. Kaya nga po may mga nagkagusto sa akin dahil may mga pinag-graduate po ako dito na hindi po nalagas. Kaya po pero yung iba, ewan ko lang. Pero karamihan naman po natutuwa sa akin pag ayuda kasi yung inaayuda ko, lalo na yung road to 1K. Sinusure ko po talaga na hindi nabababa. Kaya natutuwa po sila. Tama ka po, Kabsat Host from Labi TV. Sana all bro, hehe from Jisrael, di po rin siya vlog. O kaibigan, marami na akong napag-graduate. Ito nadikitan ko to si Jisrael. Kagabi lang yata. Kagabi lang dumikit sa akin to si Jisrael. Meldan po ma'am from Dong Vlogs. Ha? Cutie Fusion, mega love shoutout my friend. Tingnan ko lang yung ano ito. Go to channel ko lang to, walang ano eh. Ninja, dating dikit sa Nakapinos from Ninalin Vlog Canada. Kalahating oras tong kay Manay Dong. 10 minutes lang Manay Dong ha, 10 minutes. Oh, itututok itong isa. Itong isa itututok ko, tapos itong apat, i-skip ko ng 10 minutes. O kahit 15 pala para kalahati.
Kalating oras eh. 26 minutes. 26 minutes and 38 seconds. O lahat nga, lahat. Naka ano naman to, naka tawag nito. Naka ano naman tawag nito. Naka watch later naman. Pwede naman balikan mamaya. YouTube Fusion, mega love shout out. Please drop your main channel. Please use your main channel in my live stream because all of them viewers is main channel. Sir Dong, galing po ako bahay mo kanina. Ang sarap ulam mo, ginataan mo, talong po. Host Dan sa nakapin, Love TV, Dan Pulpak. Nasa iyo idol. Ninja Joyce Heart by Jane, Dong Astag Dong. Dan po sa'yo. Pulpak Dan, Astag Love TV Vlog. Lagyan ko pa ng ano ro, jacket. Joyce's Heart by Jane. Lagyan ko na ng jacket. Pero may kisuyo naman ako na ibalik ang main ha. Main po, ang main ang priority at number 1 na ibalik. Para naman po pare-paras tayong lahat ng main nakasubscribe sa ating YouTube channel. 15 minutes man ya, 15 minutes. Tapusin ko to 15 minutes. Pare-pareho. OTW po Celso from Labi TV Vlog. Labi TV Vlog, full pack sa'yo idol from Mr. 59 Mix Vlog. Diyan ka lang po Ate Melanis niya, biji-biji ka lang. Ako noy, naka all hit bill kayo. Ni Manay Dong sa akin. Lagi naman akong all bell, pwede ba channel host? Ano yun? Pwede ba channel Nanay Leads? Oh, no problem. Ikaw pa Nanay Leads. Baba lang po, baba. Para may pin po mamaya. Ano pa lang naman tayo? Wala pang isang oras oh. 50 minutes pa lang. Marami naman tayo na ipin. Yun, pakisubscribe naman po sa mga hindi pa nakasubscribe kay Nanay Leads TV. Oh, dito lang ako while tulog pa mga amo. Tama yan idol. Maganda talaga main. Dikit sa'yo. From Ninalim Vlog Canada. Opo, kaya po ako nagme-main to main. Wala namang problema na ipasok ang ninja. Basta po gamitin sa tamang paraan, sa tamang pamamaraan ng ninja. Kaya ako po pinilit na maging main to main para yung main channel po ang unang ididikit. Kasi ako po, pang ayuda ko lang po, pang giveaway ko lang po ang mga ninja ko. Pero kung gugustuhin ko po, itong isa nito, pwede ko po itong pwede ko po itong ipang pangisda. Ang channel po nito is, Marisa Natividad, yung kay Mrs. Pero legit po yan, legit. Pero hindi ko po ginagamit kasi gusto ko main channel ang una kong At saka makilala yung main channel ko. Kasi yung ibang gumagamit ng ninja garapalan ba? Dan agad. Ako, mapalo yung main ko. Matagal ako hindi nakadikit. Buti na lang ngayon, binalik na. Madaming hindi bumalik sa akin host. Kaya ako napalo. Mag-ano ka po Mamanan si Vlog? Alam ko may mga nadikit ang ninja dyan. May mga nadikit ang ninja. Yan, subscribe nyo po yun. Tingnan nyo po isa-isa. Tapos po yung mga hindi na po active na YouTuber, yung mga 6 months, 5 months, 4 months na hindi na nag-upload, makikita nyo naman po yung last upload niya kung kailan Huwag nyo naman pong i-subscribe. Tanggalin nyo lang po yung bell all. Or i-unsubscribe nyo po, tapos panoorin nyo yung isang video niya, yung latest, yung pinakahuli. Unsubscribe nyo, tapos panoorin nyo, tapos subscribe nyo po ulit. Para ma-refresh yung inyong channel. Ganyan lang po. Ganyan lang po ginagawa ko Eh ako nga po 3 road to 3,000 nakakapagdikit pa rin.
Ninalain, hello, dating dikit po from Nanay Lids. Nanay, nag-go to channel na lang ako. Bell all na kita, Nanay. Salamat po, basta iwan lang ng bakas. Sure ball, babalikan ko after ng live. Harang man yun, pangalawang harang. Panggitnang harang, panggitna. Overbrand. Overbrand ang panggitnang harang. Tapos itong isa, 3 minutes lang naman, oh. Frame paid production. Itong isa, Peter Jackson. Itong isa naman, Badiscarting Moms PH. Pero ngayon sa awa ng Diyos, bumalik na, hihihi. Magano ka pa rin po, kasi mapupuno pa rin po yan, Mama Nancy. Pag nakadikit ka ng ilan yan, mga 100 yata. Hindi ka naman makadikit. Kaya dapat magtyaga po na tingnan mo yung mga sinubscribe nyo. Kung may mga ninja, tanggalin nyo po yun. Kasi yung ninja, hindi naman ano yan, kahit di mo i-subscribe, di nyo po balikan. Makikita nyo naman po pag ninja. Pag mga dalawang video lang, 2, 3, or 4 na videos, ninja po yan, ninja. "12 minutes, Mario, 12 minutes. Sige po, salamat po from Mama Nancy Vlog. Ay, ganun po ba? Opo, ganun po. Tingnan nyo po, isa-isa nyo po. Makikita nyo po dyan pag ninja. Pag ang subscriber mga hanggang 10 lang, hanggang 10 o kaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, ganyan. Tapos yung videos niya is 1, 2, 3, 4 lang. Ninja po yan. Yan, subscribe nyo po. Pampakalat lang po yan sa kalat lang po yan sa channel nyo. Pampaskip po ba? Pampaskip. Dan support, Sir Celso, sa sasakyan mo. Pinabolganize, full packs, full watch ko, pati hatang po. Ayun, ganda siya, Labi TV Vlog. Maniniwala akong nanonood si Labi TV Vlog kasi ang tagal niya mag-comment to. Maniniwala akong nanonood. Kaya saludo ako sa mga ganyang comment. Yan ang mga favorite kong basahin. Dan ako sa iyo, Labi TV Vlog, from Mama Nancy Vlog. Ang kulit namin itong langaw. Shoutout po sa 9 viewers. Ate Mika Giyama, salamat po sa BG. ODW, Papa, Mama Nancy from Labi TV Vlog. Ate Juliet Mukbang, nag-drop din ng bahay. Pasuportin po yan kay Ate Juliet. Ate Juliet Mukbang, napaka-supportive po niyan. Di po maingay yan mag-live stream. Pero napakabait po niyan kahit ganyan po yan si Ate Juliet Mukbang. Ninalim Vlog Canada, nag-BG. Thank you very much for watch. $15 minutes man 15 minutes. Itong isa 14 minutes. Sa mga nagdidikit po, sa mga nandito, pwede na po yung manood kayo ng kahit 3 to 5 minutes.
pwede na po manood ng ganun lang. Pero pag, dahil ako po nag-aayuda, gusto ko po ma-sure na makakatulong si Tunying. Kaya ko po linalakihan yung aking panunood. Kasi para makabawi naman sa oras ng sa oras ng pumunta sa akin live stream. Para may sukli naman si Tunying. Dahil sa nakapin from Ninja Joy's Heart by Jane. Maraming salamat, Ma'am Ninalyn Vlog, Canada. OTW sa iyo, Ma'am. Kasunod ka na, Mr. 59 Mix Vlog, ha. Harang pagbalik galing gala from Nanay Lids TV. Pangatlong harang manay, pangatlong harang. Iwan ko na to, host. Baba. Kasi ako from Ate Ambi. Sige, Ate Ambi. Very good yan, sir. From Ninja Joy's Heart by Jane. Pangatlong harang, pangatlo. Hanggang 5 harang yata to kay Manidong. Royal Draw Orange. Ang pangatlong harang. Yun ang gusto ko sa iyo, kabayan. Ganyan ka sportives. From Milan SJ. Opo, lahat po yan. Para hindi po kayo nadadalang kasi hindi po ako katulad ng ibang nagla-live stream na na sige, bahala kayo dyan. Gusto niyo pa gawin ko yun. Bahala kayo dyan. Sige, magdikitan lang kayo, magdikitan. Pwede naman po siguro yun, Di ko kayo tuturuan kung paano dumikit. Basta magdikit lang kayo dyan. Baba lang kayo ng baba ng link. Dan dikit po, sir, ganyan. Di ko kayo papakialaman. Pwede po kaya yun kung isang beses lang. Hindi ako mag-aayuda. Basta pag pumunta dyan, pakidikitan nga si ganito. Dan bell all mo po, bell all. Hindi ko sasabihin na pakipanood po. Bell all mo ganyan, nagbaba ng link si Milin SJ or si Ninalyn Canada Vlog, pakisupport. Paki-bell all mo, kalimbang all. Mangga? May ginagawa nagla-live ako mamaya na lang, mamaya. Ibigay mo yung tatlo doon. May tatlo dyan, Sabi lang ako. Mamaya na lang, Tutoy, mamaya. May live kasi ako, hindi ako makapanungkit. Damdaman ton. May humingi kasing mangga. By Chance House from Ninja Joy's Heart. OTW Mama Nancy. Papi Mix Vlog, Dana all out, full pack na bakas. Sa mukbang ng isdang inihaw. Dan support, Mama Nancy Vlog. Sa Bulkan Taal na pumutok 3 beses. Ingat mo kayo dyan. From Labi TV. 17. 9 minutes pa. Manidong, 17 minutes, 18 minutes. Pare-pares yan, Manidong, pare-pares, Uy. Wala tuloy. Ito pang harang naman pangatlong harang din 15 minutes. Tapos na ang harang. My friend, may galap shoutout sa lahat. Tamsak lang kaibigan. From Jasmine 14 Swertres. OTW Mister. Love TV, hello. May galap shoutout sa Nanay Lids. Yon, kakain ka naman kakain na 20 minutes, kakain na si Manay Dong.
Tinapos ko yung pagluluto niya hanggang mula pagkagayat hanggang pagluluto, hanggang sa kain, tinapos ko. Anim na harang yan Manidong, anim na harang. Yun, watch later ko mamaya Manidong ha, watch later, tapusin ko yung 6 minutes mamaya. Dito naman ako kay Ate Labi TV. Sunod sa nakapin ha, pakibaba nga ng bahay kaibigan Mr. 59. Sunod ko si Ate Melin SJ. Maiksi lang yata itong kay Labi TV vlog. 3 minutes and 32 seconds, unang giveaway. 4 po ang giveaway ng bawat isa. Bawat isang cellphone, 4 ang giveaway. Una like, pangalawa views, pangatlo subscribe, at pang-apat WH. excuse. Like 47. I like 48. Bell all. Excuse. Para ba yakin ko po? Salamat po Mr. 59. Una, pangalawang ayuda Labi TV vlog oh. Like 48 kanina, like 49 na to, like 49. Muni na ba to? Muni na? Muni na yata to. May harang. Visit Busan. Pangatlo, 49 oh, like 50 na to, like 50. Like number 50, bell all. Oh. Ayan po, like number 50, bell all. Pangatlo. Excuse. Like 51. Tinupak na nga yung ubo ko. Oh, like 51. Bell all. Like 52 sana to, 52. Oh, sakto, like number 52. Bell all ko rin. Nasa harang. 5 po, 5. Excuse. 5 po, 5 ang may tutulong ng 5 cellphone na yan. Sa bawat isang cellphone, 5 sa monetize channel. Una, views, like, WH, subscribe, at saka revenue. 5 po, 5 ang may tutulong ng bawat isang cellphone sa monetize channel. Pero pag hindi pa po monetize, 4 lang po ang may tutulong ng bawat isang cellphone. Like, views, WH, saka subscribe. Yan lang po. Thank you mga kaibigan. Mr. 59 Mix, baba po ng bahay. Sunod na po to si Ate Melin SJ ah. Sunod kay 59. Tapos si Ate Juliet. Yun, nakita ko na yung kay Mr. 59 Mix vlog. Salamat po Ate Regina. Nag-drop din po ng bahay si Ate Reg Channel. Ate Regina. Pag magbaba po kayo ng link, mga 7 minutes, ganun. Para mas magandang may play. Harang na po, Love TV. Love TV vlog, harang oh. Monetize na nga to, monetize. Langga ni Nalin. Dana po from Ninja Joy's Heart by Jane. Idol Amimenes, BG. Dan sa basketball video niyo host from Nanay Lids TV. Salamat po, maraming salamat sa pagpina-idol to niyo from Mr. 59 Mix Vlog. Salamat kabayan. From Ate Melin SJ. Sunod ka na po dito ka Ate Melin SJ. Yung mga 7 minutes pang ibaba yung
7 minutes sa video. Dan support Mr. 59 Mix Vlog sa Manila Bay. Ganda po ng dagat, lalo na po yung paglubog ng init hanggang sa makarating po sa Peace Guard ng yate. Si Serena, dyan hindi kayo thumbs up na lang po sir. Thumbs up na lang po sa Premier from Ami Jimenez. Premier ba dyan, Ate Regina? Tambay Tunying from Ate Regina. Salamat po, out muna ako. Salamat po, Mama Nancy. Baba po ng bahay bago nag-out, Mama Nancy. Hindi pa po kayo nagpi-play na ipipin. Para may i-play ko po mamaya ng 5 din. Harang na uli oh, Labi TV Vlog. Bigyan lang host, busy pa from Ate Mika Giama. Regina, done po sa Premier mo. Ito matatapos na rin oh. Bili na po oh. Harang na rin po, harang na rin. Shani Official J Vlog, BGBG. Ami Film Channel. Ay, may live na pala si Ate Ami Film Channel. Thank you po host from Mama Nancy Vlog. Salamat host from Labi TV Vlog. Moni ka na na, Moni. Ayan o. Harang na rin. Car Trade PH. Bababa lang po ng link mga kaibigan. Salamat po sa 49 thumbs up ay 48. Alindog. Musta na, buti yung stress. Okay lang ako, okay lang kaibigan, alindog. Opo, muni na po ako host. Salamat po sa paharang host. Parang kilala ko tong butiking stress na to ah. Na narinig ko to sa vlog niya. Babalikan ko nga yung vlog mo. May kilala din kita kaibigan. Opo, muni na po ako host. Salamat sa papaharang mo host. Maraming salamat ma'am, Labi TV Vlog. Nadalaw na kita kanina ma'am. Nakilala rin kita, buti kang stress. Sabi niya, mahuhuli ko rin kayo sa bunganga. Narinig ko to sa vlog niya eh. Okay lang yan, okay lang yan. Maraming salamat ma'am, Labi TV Vlog. Nadalaw na kita kanina ma'am. Yun, nasa live na oh. Ate Labi TV Vlog, nasa live na po. I-like ko na rin po, i-like ko na rin. Like number 16. Manito nga, nasa live mo na rin oh. I-like ko na lang din para makatulong sa like. Yan, nasa live na ni J Auditor. Auditor Vlog pala. Dito ako sa kay Mr. 59 Mix Vlog. Si Smell. Yan. Host, Dan sa nakapin. Walang anuman po. Sir, Mr. 59 Mix Vlog. Maraming salamat, Ma'am Labi TV Vlog. Nandalo lang kanina. Host, Dan po sa nakapin. Celso, Dan sa vulcanizing. Dan Dikit Kalimbang from Nanay Lids TV. Si Mel, kinalimbang na po kita ng main ko. Salamat po.
Mr. 59 Mix, oh, the poor old lady, salamat po. Ah, Ate Regina, unang giveaway, like number 20, 30, would like 130. Like number 30, isa. Like number 31, 131. Bell all ko na rin. Bell all ko na rin. Tukong Uragon, Tamsakos, gandang morning. Sige, gawit pa kayo ng ninja. Harang kaibigan, Mr. 59 Mix Vlog. Babalikan ko yung ano mo mamaya. Vlog mo. Sabi sa'yo, mahuhuli din kita eh. Gamit pa kayo ng ninja, kaibigan. Mga bro. Sisilipin ko lahat yan. Sa'yo ko lang narinig yan eh. Buti kang stress. Na vlog, sa'yo ko lang narinig yan, bro. Screenshot ko nga to. Sabi sa'yo, mahuhuli rin kita eh. Kala nyo, hindi ko pinapanood ang vlog nyo ha. Like 132, kaibigan Mr. 59 Mix Vlog. Four minutes lang pala to, 4 minutes. Manila Bay. Manila Bay. Panglima, Mr. 59 Mix Vlog. Oh. Di pa rin nakasubscribe. Like 133. Nagbibilang po yan, nagbibilang. 130, 31, 32, 33. OTW main, Menes from Lavi TV Vlog. Palit na po sa nakapin, palit. Kilala na kita, butiki. Gumamit ka ng ninja. Sabi ko sa'yo, mahuhuli din kita eh. Yan ang sinasabi ko kasi sa inyo eh. Baba nga po ng bahay. Ate Melinis J. Baba ang kasunod. Main channel lang ako, kaibigan to kong Uragon. Ipasok mo na lang yung main mo kung talagang kung talagang gusto mo makilala yung main mo. Gamit pa ng ninja. O sino ba yung butiking yun? Narinig ko yan sa vlog mo, kaibigan. Butiking stress. Sa'yo ko lang narinig yan. May tusok na. Maraming salamat idol sa pagpin. Support mo from Mr. 59 Mix Vlog. Shout out, Butiking Uragon. Then what's po, Ma'am Ami?
sa TikTok mong sumayaw, naka-close. Comment mo. From Labi TV Vlog. Ayaw kong i-mention dito yung nag-vlog niyan, yung nag-vlog niyang trending ka ngayon, buting stress. Ayaw kong i-mention dito pero ikaw yan. Yeah. Di? Baba nga po ng bahay, Ate Labi. Ay, ate ano? Milin SJ. Magpakatotoo lang kasi kayo. Mga kaibigan, mga bro. Yun, nakita ko na. Nakita ko na po, Ate Milin SJ. Yun, tapos na sa TikTok oh. Harang pa rin to, harang. Kaibigan Mr. 59. Yan oh. Mr. 59 oh. Bro, kaibigan to niyo, Megalab shoutout from Sales Salota 3. By Jeep Mix TV, hello idol. By Jeep Mix TV, idol, panty po dyan. Teka lang po. By Mix TV. Silipin ko lang po, silipin. Yung inyong channel. 223 subscriber. Sige po. Bigyan ko na ng jacket. By Jeep Mix Vlog. Yan, may jacket na po yan. By Jeep Mix Vlog. Hindi ako vlogger, supporters lang ako. Taga Novaliches ako. Tamsak dan host, pandikit ko kambal. Salamat kaibigan Sir Soloto. Salamat. Shoutout Butiking Uragon. Musta po kayong lahat from Alindog. Bro, kaibigan Tunying, may kalab shoutout from Sir Soloto 3. Ay nako. Lagyan ko pa ng damit yan, kaibigan Sel Soloto. Hello idol from By Jeep by Mix. May jacket na po yan. Idol, patikim naman ng saging mo dyan from By Jeep by Mix. O mamaya ate. Ipi-play po kita mamaya. Wait lang po, wait. Sa nakapin po muna tayo kay Melin SJ. Wala na to itong. Excuse. Excuse lang. Bigla kasing nag-dis website is not available host. Okay, no problem. Taga-supporters nyo. Ako idol, di po ako vlogger. Vlogger ka? Vlogger ka, alam ko. Pero ayos lang yan, kaibigan. At least nakilala na kita. Pag magpapasupport kasi kayo lang. Huwag niyo kong idadamay kung ayaw mo personal. Sisend kayo ng video link tapos magagalit kayo pag pinagsabihan kayo. Tapos magtatago kayo sa ninja nyo. Sa'yo ko lang narinig yan bro, stress na butike. Ikaw lang may vlog niyan. Mamaya sabihin ko sa'yo.
Mamaya sabihin ko sa'yo, babalikan natin yung vlog niyan. Kaibigan ko tong Matalik dati. Stress na butiki daw. Idol pati. Subscribe na po ako sa taas. Nakamute lang ako, kabayan, from Amira. Thanks sa jacket, idol, from by Jeep. Walang problema yan, magandang buhay from Maldita OFW in Lebanon. Sino ako kung kilala mo? Thumbs heart na host from Maldita OFW Lebanon. Harang pa from Mati Dini ako. Yun, dito ako kay Ate Melin SJ. Iba ba mga Ate Melin SJ yung ano, yung may video? Napanood ko na itong ano, The Garden Heritage. Ay, hindi pa pala. Tingnan ko nga. Ay, hindi pa nga. O, ito sa latest upload mo ah. Hindi. Like 45. Ito po, like 46. Like number 46. Thumbs up na po, host from Broms May Vlog. Melin SJ, dating dikit. Like number 45, 46. Dapat ito 47. Oh, sakto, like 47. Like 47 po. Like 48. Nagbibilang po yan, Ate Melin SJ. Watch ko lang po, 14 minutes. Ito, isa hindi pa nakasubscribe, Ate Melin SJ. Thumbs up na host from Ate Dini ako. Dahil sa nakapin host. May bakas, pasukli at babaks din. Mismo sa kaibigan, Ma'am Dini ako from Manay Dong Vlogs. Magandang umaga, idol. Mega love shoutout to Ning from Bang Bermes Channel. Salamat po sa 7 viewers. Salamat po sa 55 thumbs up. Meron na po tayong isa't kalahating oras. Melin SJ, sunod po sa nakapin. Sunod sa nakapin. Sunod natin sa nakapin. Si Nanay Nancy Leeds. Premier ba to ate ano? Idol Joyce Jimenez? Thumbs up from Bang Beer Myers Channel. BMRS Channel. Thank you very much. Sunny Official, nag-drop ng bahay. Nanay Leeds, BGBG Sunny Official. Like 20 sa premiere na po, Ma'am Dini ako. From Manay Dong Vlogs. Maldito FW Lebanon. Dan sa premiere, padikit at sukli po. At hindi niya ako, mega live shoutout Dong Vlogs by Jeep Mix TV, Maldita FW Lebanon, dan sa premiere, padikit at sukli po. Shoutout po sa 11-10 viewers. Nagising lang ako, itambay ko lang ito sa ito niyo. Salamat at hindi niya ako. Diretso na po ang tulog, diretso. Tulog na lang po muna. Bababa ka lang ng bahay mo, kaibigan Mix TV para may ikaw naman yung maayudahan.
Pakibakas lang sa nagdikit ng mga pangga. Balikan ko kayo mamaya from Maldito FW. Thank you host, magbakas lang po, di ako madamot sa sukli from Nanay Lids. Alindog, subscribe na po ako sa taas. Salamat kaibigan Alindog. Dong premier ko salamat. Yan, na-review ka tuloy. Salamat kaibigan Maldito FW in Lebanon ha. Tingnan mo, mas marami pang ano sa akin, no? Mas marami pang concern. Ayun, no, dinidelete ka ng aking mga viewers. Tukong Uragon. Buti hindi pa dinidelete siya, no? Hindi ako nagdidelete sa inyo, kaibigan. Salamat kaibigan Maldito FW. Good morning Tamsak. Kasanggalon Bitaksalan. Good morning Tamsak from Kasanggalon Bitaksalan. Labi TV nag-drop din ng bahay. Dahil sa nakapinhost. May bakas po, pasukli na lang from Barjeep TV Mix. Bukas may live ako idol ha. Opo, nai-flex ko na po ati Kasanggalon Bitaksalan. Morning kuya, musta po? From Miss Sugot Official. Melin SJ, Dan Kalimbang. All na po from Roms Me Vlog. By Jeep, by Mix. Nag-drop din ng bahay. By Jeep, by Mix TV. Nag-BGBG. Salamat. No problem po ati Kasanggalon Bitaksalan. Roms Me Vlog. Nag-drop din ng bahay. 5 minutes. Ate Melin SJ. 6 minutes pa, 6. Ninja J's Heart by Jane. Sanida na po sa'yo. Pabalik naman kaibigan kay Sunny Official. Pabakasalan po at patusok. Doon ko po sundan. Kakain lang ako idol. Kagigising ko lang. Ha. Promise Sugot Official. By Jeep Mix Vlog. Nag-BGBG Sel Soloto. Mama Nancy Vlog, dan po sa iluds. Kaibigan Sel Soloto, jakitan ko ba yung ano mo, yung Sel Soloto 3? Nanay Lids TV Dan. Okay, idol, full pack sa'yo, host. Idol host from By Jeep My Mix. Tukong Uradon, huwag lang magsalita ng di maganda. YT lang to, support lang, lablaban lang tayo dito from Maldito FW in Lebanon. Tapos na ako sa'yo, Labi. Hayaan nyo lang po yan, kaibigan ng Maldito FW Lebanon. Review ko lang yung ano yan mamaya. Yung vlog niyan. Sa kanya ko lang narinig yan sa kanya. 2 beses ko narinig sa kanya yun. Buti kang stress na yan. Sige os, jakitan mo na bro para may pantikit tayo sa iba. Ayan bro, meron na. Salamat po na Lids TV. May jacket na bro, Maldito FW, salamat. Nag-drop din ng bahay si Maldito FW Lebanon. Salamat po na Lids TV. Tambay lang ako, tulog na uli ako from Ate Dini ako. Salamat po sa 13 viewers. Salamat. Dan Tamsak Idol. Dan 56 po idol watching from Imitoy TV Mix. Salamat kaibigan Imitoy. By Jeep by Mix TV, full pack sa'yo idol. From Mr. 59 Mix Vlog. Dan sa nakapin from Kasanggalon Bet Aksalan.
Ulitin ko po bukas po may live po si Kasanggalon Bilaksalan. Itutuloy po yung kanyang pa-birthday. Tutuloy po yung grand prize kasi hindi natapos nung linggo. Kasi masyadong gabi na. Nag-umpisa sa 3 p.m. natapos siya mga 11 yata yan, 11. Salamat tos. Nakatutok din ito from kaibigan Sel Soloto. Salamat kaibigan Sel Soloto. Player pala to si kaibigan Sel Soloto. Ang tangkad nung tropa mo yung dalawang mong tropa, 3-pointer pa. Nanay Lids TV, thumbs up na lang po, dating dikit po. From Bronze Me Vlog. Salamat tos, nakatutok din ito. Alidus TV Vlog, salamat, may kalab shoutout sa iyo kaibigan, Alidus TV Vlog. Hoy Ngoyem TV, hello! Hi my friend, Hoy Ngoyen! Thank you for coming to my live stream. Shoutout sa 15 viewers. Mega love shoutout po mga kaibigan. Tinatapos ko lang itong kay Ate Millen SJ. 10 minutes now, 10 minutes. Hoy Ngoyen TV, nag-drop din ng bahay. Tambay lang muna idol, medyo busy pa. Sige kaibigan, sige no problem. Salamat sa pagpunta. Maldito FW Lebanon for support ng premier co-host. And 7 minutes. 7 minutes, sige, ipipin ko po yan. Ipipin ko po. Isa lang yan. Oh. Hindi si Manay Dong yan. Ha? Dito lang ako Manay, nakikinig lang. Ayun Manay Dong. Tinatanong ni Mrs. kung sa'yo daw itong ano. Ninja mo ba itong alindog at saka yung tukong uragon? Manay Dong. Ninja mo ba yan? Kupi tayo kuya from Misugot. Salamat Misugot, salamat. Dito lang ako man, nakikinig lang. Malita FW, tamsak dikit dan sa'yo from Ivan Henry sa Hong Kong. Ang bilab, nag-BG. Oo nga host, magaling sila sa 3-point bro, next month. Baka makapunta ako dyan sa Pangasinan. Ano na ba magsanding? Lutuan na naman ng tanghalian host, kaya tambay lang muna ako from Ninja Joyce's Heart by Jane. Sige po, trabaho muna, tapusin muna yung trabaho sa inyong mga sariling mga bahay nyo. Pag may trabaho kayo, magbakas lang kayo. Mga pangga, babalikan ko kayo maya. From Maldita FW Lebanon. Ivan and Eric Dan sa Muay Thai video. Mr. 59 Mix Vlog dan sa'yo from Tapping Channel. Kasanggalod mi aksalan, BG. Yun, matatapos na ate Millen SJ. Oh. Excuse. Yan po. Nanay Dan po. Pang 509 na po ako sa iyo ma'am. From Manay Dong Vlog. Matatapos na po lahat. Salamat sa mga nagdikit. 7 minutes po yung mo, Malita FW Lebanon. Pababa na nga ng Ivan Henry sa Hong Kong, nag-drop ng bahay. Pababa nga ng premier mo. Excuse. Wala ako ng tubig.
Tira mo lang. Sa dulo, sa dulo. Ay, tupak tong ubo natin. Vlog official, Dom Vlog, may galap shoutout bro from Sel Soloto. Patay, nag-loading. Ivan Enresa, dan sa full page. Dan na sa full page ng Muay Thai video. Vlog official, may galap shoutout kaibigan. Lagyan kita ng jacket. Vlog official. Hindi pa ako nakasubscribe sa'yo, Vlog official oh. Vlog official. Panoorin ko lang tong latest video mo. 4 minutes, Filipino Mobile Legend. Filipino Mobile Legends. Good stream, playing solo is streaming with ano yun? Turnip. Kabayan, naka-silent video lang ako kasi pakain ng amo. Sige, kay Ate Melinis Gay. Tapos na, nasa ano na to? Cyber Grandma. Ilay ko. Okay lang yan. Kahit di tayo magbakas, basta nakasupport tayo. Pelski Vlog official oh, nandito ko sa Pelski Vlog. Oh, live stream mo. I-like ko na lang din, i-like. Pababa ng bahay, ano? Maldito FW Libanon. Paray ng ipin ko. Kung may premiere ngayon, premiere. Nanay Lids TV, unang giveaway. Kaya nga, ipipin ko nga. Punta ako sa latest video mo 4 minutes. How to repaint an old study table looks glossy and new. Like number 31. Host, dito lang CP Kuluto. Dito na po ako sa'yo. Nag-a-idol na po ako sa'yo. Pangalawang giveaway, Nanay Lids. Pangalawa po. Pinupuntahan ko po yung latest video nyo, yung study table looks glossy and new. Like number 32, 31, 32. Naka-subscribe na po. 3. Ito, naka-subscribe na din po. Play na lang ako dun sa latest video. Like number 34. Ito, nakasubscribe na din po. Like number 35 po. Ayun na, 35. I-like ko na, magpupula yan. Nasaan na ba yung ano ni Libanon? Hanapin ko lang yung kay Libanon. Balita of W Libanon. Yun. Ito ba yun? Premiere na po kasi sa Pilipino ay premiere na sa premiere. Ilang minuto to? 4 minutes and 21 seconds lang. Yung kay Nanay Lids TV. Oy, may premiere na po pala siya.
Excuse. Doon ka lang muna sa ano? Premier. Maldita. Nakaplay ako kay ano. Pero matatapos na ha. Makakaabol pa to. Kay Nanay Lids TV ako eh. Thank you host. Dito lang si PC po. Wala problem po. 5 po ang pinapanood ko sa'yo. 5 oh. 5. Ayan po, 5. Thank you host. Dito lang CP. Pakipuntahan naman po sa 6 viewers. Pakipuntahan naman po sa nakapin. May kisuyo po kami, kisuyo. Kahit po walang munang maiwan sa akin. Dito po muna tayo sa nakapin. Maldito FW. May kisuyo naman po. Ivan Enrisa, pwede po makisuyo sa nakapin. Premier lang po kasi premier. Naabutan ng premier. Excuse. Siguro nakadikit naman po kayo dyan. Paki-support naman po. Yun, thank you, thank you. Thank you, thank you sa pagpunta. Ilan na? Sino nandyan? Sige, matatapos na itong kay ano? Matatapos na itong kay Nanay Lids. Matatapos na po. Itututo ko muna to kay ano, kay Maldita FW. Naabutan po kasi ng premiere. Ayun, tapos na oh. Thank you for watching now. Naabutan tayo ng ano. Idol, itol ko si Love. Utol ko si Love Vlog Official. Bago lang yan, Lods. Marami pa hindi alam yan. Ay, sige, Love Vlog. Sige. No problem, kaibigan Alido. Thank you. Thank you sa information. Sa nakapin po, pwede pa support sa nakapin. Ano po siya ngayon? Premier. Pakita naman po natin na support din tayo sa kanya. Mga friends na rin yan, mga kaibigan. Nandito po lahat ng ano ko. Alagad. Nasa premiere ni Maldita FW. Maldita FW dan sayo from Low Vlog TV. Pakipuntahan.
Kaibigan Lou Vlog Official, puntahan mo na nakapin, may premiere siya. Saglit lang naman siguro to. Palit na sa nakapin ha. Dito po tayo sa ano kay Joy's Heart by Jane. Joel Stop and Go. Thank you for coming. Salamat po kaibigan. Yun, may 11 viewers na. Ang live stream niya no kaibigan Lebanon. Maldito FW Lebanon. Tambay lang po from Joel Stop and Go. Sige, tambay lang Manoy. Kaya may gupit ako from Manaydong Vlogs. Sige, salamat Manaydong Vlogs. Shoutout sa 7 viewers, 63 thumbs up. And salamat kay ate ano, kay ate Mel SJ. Sa kanyang pakulay. Nandito si Manny Christ follower. Harang from kaibigan Marlene Kadioy. Amira to, nag-BG. Salamat sa 9 viewers, salamat. Nandito lang ako sa ano sa premiere ni ano ni kaibigan Maldita. Salamat kaibigan Alido. Kaibigan Sil Suluto 3, may galap shoutout. Salamat kay tambay kaibigan. Bro Sil Suluto. Oh, may 2 oras na po tayo, 2 oras na. Salamat sa 65 thumbs up. Sa nakapi naman po tayo kay Jesus Heart by Jane. Mamaya po ipiplay ko uli yan. Marlene Kadigoy host. Thumbs up. From kaibigan Marlene Kadigoy. Pahinga ko ati Marlene Kadigoy nung ano. Kalabasan na may ano. May bunga ng marunggay. Harang po from John Serdan Adriano. Salamat kaibigan John Serdan. Ate Marlene Kadigoy, thank you Sulsoloto. Thank you very much. Mega love shoutout Jan Serdan, sabi ni Ate Marlene Kadigoy. Ingat sa pag-drive, kaibigan Maldita sa OFW Lebanon.
Joyce Ashart, dan sa'yo, full watch sa breakfast mo. From Ivan Enrique sa Hong Kong. Hello host, thumbs up dan from Manay God Grace. Joel Stop and Go, BG. Hello sis God Grace channel from Ivan Enrique channel. Harang from Manay God Grace. Good morning everybody. Have a blessed Saturday to all. Idol I'm Jimenez, BG in Joel Stop and Go. Shoutout sa 14 viewers. Shoutout. May premiere ka kaibigan I'm Jimenez? Sino nga ba may premiere pa? Kabsat host, exit na po ako. Antok na ako. Salamat po sa inyo lahat. Kung may didikit, suklian ko kayo pagkagising ko po from vlog. Labi TV vlog. Yun, sige, no problem. Sige, tulog, pahinga na muna. Lisen Sebastian Harang, patamsak po sa premier ko host, please. Sige po. Naglag CP ko kanina, may didikitan sana ako. Di natuloy. Haha, promise sugot. Ituloy mo ngayon, kaibigan mi sugot. Manay Richilda. Tapos ko lang kaibigan Joel stopping ko atong premiere. May premiere kasi. Naabutan ng premiere sa akin live stream. Lahat naman po kayo ganito, kung sakaling maabutan kayo ng premiere sa aking live stream, ipipin ko at susuportahan natin. Minsan lang naman mangyayari to na matatapat na nasa live natin. Alido TV Vlog, mega love shoutout. Salamat kaibigan. Salamat sa BG. Yun, tapos na nga oh. Oh, tapos na kaibigan Maldita FW. Sige kuya, humina na CP ko ngayon. Kakasupport sa mga friend natin. Ano daw? Kaya nga kaibigan Ate Richilde. Ayan mo, merong panahon na mapapaltan yan, mapapaltan. Nahuli. Naabutan ka doon. Ako galing. From Alido. Oh, nandun lahat ng ninja ko. Nandito lahat oh, si Pax Ting, Pax Biloria, alagad ni Max. Tony Maxam, nandito lahat. Ganyan magsuporta mga kaibigan, pag naabutan, hihi. Tagal pa yung kuya, pag nanalo po siguro sa loto. Bili ng bago ulit from Agus Bang channel. May galap siya to, kaibigan Agus Bang, salamat
sa inyong support mga pangga from Nanay Lids TV. Sorry host, nawala ako, tumawag anak ko. Isang CP lang. No problem po Nanay Lids. Wala pong problema yan Nanay Lids TV. Kailangan sagutin yun kasi pag importante yun, mahirap na. Salamat ng maraming pangga host to nyo. O kaibigan maldito FWT, nandun lahat yung aking alagad. Nandun si Pax Ting, Pax Biloria, Marisa Natividad. Ganun lang, no problem yun. Okay, thank you. From Nanay Lids. Nobagay, Miguel Absito Antunying from Nobagay. Silipin ko lang to si Nobagay. Kung may channel, lalagyan natin ng jacket. Yun, main channel. Risa, no. No better you, mount. Ikaw rin ba to? Ivan and Risa? No bagay, ikaw rin ba to? Ivan and Risa. Lagi mo moderator. Road to 2K. Road to 2K. Thank you for Nanay Lids TV. Balikan ko kayong lahat mga pangga sa mga nagdikit. Lisen Sebastian, nag-BG-BG. Dan kay Maldito FW, salamat sa 19 viewers, salamat. Dan Dikit sa nakapin. From Agusbang Channel. Sel Soloto, nag-BG-BG. Dito muna tayo kay Jesus Heart. Huwag na, tapusin ang araw yan. Jesus Heart, oh. Unang giveaway, kaibigan Jesus Heart. Silip-silip lang muna, idol. Dami ako customer. Sige, unahin mo yung customer mo, kaibigan na Lido TV Vlog. Unahin mo yung customer mo. Okay lang dito si Tunying, no problem yan, no problem. Importante yan yung customer kasi dyan ka ano. I'm Ivan and Risa husband. Okay my friend, no bagay, thank you. Nakita ko nga si Risa sa yung vlog. Thank you for coming. Bro, brother, no bagay. Jesus Heart by Jane. Oh, pang 20. I subscribe your YouTube channel, my friend. My friend, no bagay. I will bell all your YouTube channel and I connect now to your YouTube channel. I will watch your latest upload video, my friend. Risa, no matter your mood, I will always appreciate. 1 minute and 48 seconds, like 780. My friend. Shoutout sa 22 viewers ni Tunying Maxam. Salamat sa inyo mga kaibigan. Thank you sa 20 viewers. 70 thumbs up. Jesus Heart, pangatlo. Jesus Heart, pangatlo. Marling Katigoy, BG. Low vlog, official, nag-drop din ng bahay. Tamsa Karang Idol from Salarsing. Subscribe ko na kaibigan, Jesus Heart, like number 21. Pangatlo. Pang-apat, like number 22. Watch ko na lang din, watch. Dapat 23 to 23. O, sakto 23.
Maldito FW Libanon, nadikitan na po kita, full watch with Bakas. Oh, naandun yan si si Manny Christ follower. Si Alido, naandun si Alido. Marlene Gadigoy, megalab shout out from Manay God Grace channel. Bumalik ako idol from Jeep by Mix Vlog. Baba nga Jeep by Mix. Baba Jeep by Mix, ikaw sunod ko. Tapos na si Ninja Joyous Heart. Pakibaba, pakibaba. Agus bang dana sa easy but yummy video. Alido TV Vlog OTW sa bahay mo. Megalab sa tayo kaibigan sa Alert TV. This Carpenters Vlog, morning loads from This Carpenters. Bye Jeep, bye Jane. Sige, unahin ko muna si si kaibigan Sil Saloto. Sana yung premiere ni Joel Stop and Go. Hello po na leads. O dito muna tayo kay kay Marlene Gadigoy. Let's go. No bagay, nandito ko sa let's go mo, let's go. Like 28 30 minutes. This Carpenters Vlog. Nakatago yung kanyang subscriber ni This Carpenters. Pero main channel siya. Main channel po yung kay This Carpenters. Yun, tapos na, tapos na. Megalab shout out Jan Sir Dan from Salar Sing. This Carpenters morning loads. You have a moderator my friend. This Carpenters, maya na ako magsukli. Magbakas lang muna mga loads. Danara Megalab shout out sa iyo idol. From Salar Sing. BG Lutulans from Ivan Ruiz, Hong Kong. Itambay ko lang muna host. Ha, babangon na muna, gising na alaga. Mamaya ako mag-rest back ng mga nagdikit from Maldita FW Libanon. Sige, okay po, no problem po. Nanay Lids TV, like 71 pala host, nakalimutan ko. Tinamsakan, hihihi. Okay, no problem po yan, natin Nanay Lids. Salamat po sa pagtamsak. Salar Sing, BGBG, Indian Sir Dan, megalab shout out Christ Follower TV, megalab shout out God Grace from Salar Sing, megalab shout out Jan Sir Dan from Salar Sing. Marlene Gadigoy, dito ako kaibigan, Marlene Gadigoy. Like number 40. Cooking Korean noodles, my own version. O, Ate Marlene Gadigoy, o. Isa. Dalawa. Like number 41. Kaibigan Marlene Gadigoy. Like number 41. Ayaw matapos-try. Like number 42. Salamat sa pagpinos. Tamsak lang kayo. Aldito TV Vlog, dan sa bahay mo po from Joel Stop and Go. 42, 43 dapat o, 43. Naglo-loading na o. Oh, sakto 43. Dikit ko na kaibigan Marlene Gadigoy, di pa nakasubscribe.
Lay Maceda, mega love shoutout. Salamat kaibigan. Tamsakarang kapatid. Salamat host ng marami. Salamat din ng marami Ate Marlene Gadigoy. No problem. Ano lang, give intake lang tayo. Ay. Panglima to, panglima. Ayaw may skip ng ads. Pinlik Dan from Nobagay. Pakibalik naman kay Nobagay, asawa ni ano? Husband ni Ivan Enrisa, Hong Kong. Thumbs up Dan host from Kusina ni Juicy. Salamat po Ate Juicy. Yun, okay na. O, like number 45. Ate Marlene Gadigoy. Yun, ipin nga si Baijin. Kanina pa to. Dito pa din ako, Kuya Tunying. Promise sugot. Baba ka rin ang link mo. Manero Childa. Para baka hindi nakasubscribe tong 5 oh. I-subscribe ko sa'yo. Low vlog, no bagay Dan. Dito pa din ako, Kuya Tunying. Excuse lang po ah. Pasko na, jingle bell. Sige kuya, nag-go to channel ako. Nag-go to channel lang kasi ako ng mga bahay. Marchil Vlog TV, salamat kaibigan, thumbs up host. Palablab po ng bahay, please digit po yan. Nagbabakas lang po. Magbakas lang po. Jingo Mix Supports Ninja, mega love shoutout kaibigan Jingo Kabsat. Thank you idol sa pagbitay from by Jeep by Jane. By Jeep Mix TV. Full pack sa'yo idol from Mr. 59 Mix Vlog. This carpenter's done from Nobagay. Maiksi lang itong kay Ate Marlene Gadigoy, 6 minutes and 50 seconds. This Carpenter's Vlog, by Dan. By Jeep by Mix, at TW sa'yo, Mr. 59 Mix Vlog, suklian ko po. Yun, salamat naman sa suklian, salamat, thank you very much mga kaibigan. Dito lang ako kay Ate Marlene Gadigoy, sunod ko na si By Jeep Mix TV. Sunod ko na si Joel Stop and Go, tapos Miss Hugot. Nang may subscribe ko itong 5 By Jeep Mix TV, Dan dikit sa iyo po from Agusbang. Salamat kaibigan Agusbang ha. Miss Hugot, tamsak Dan sa LS mo, dating dikit. Like 10 ako. I-play nga kita mamaya, Manay Hugot. I-play kita mamaya. Marami yata akong lalilipasan sa sa video mo. Maraming salamat, Ma'am By Jeep by TV Mix TV. Yan po kuya, nagbaba na ako. Salamat po ng marami kay Tunying. From Miss Hugot Official. By Jeep Dan from Nobagay. Shoutout sa 716 viewers, 77 thumbs up. At salamat sa palipad ni Ate Mel in SJ. Nakikinig lang po siya, nakikinig si Ate Mel in SJ. Marlene Gadigoy, Dan sa bahay mo po. Joel Stop and Go. This Carpenters, Dan Sukli. Dating dikit sa nakapin from Ate Kusina ni Juicy.
5 minutes, oh, 5 minutes. Kaibigan Marlene Kadigoy, oh, maluluto na yung noodles. Cooking Korean noodles. My own version. May galap shoutout Idol Dong. Okay lang kuya. Nawalan din ako ng load, kaya po bihira na din ako makabisit sa mga channel. Okay lang yan, okay lang yan. Basta ipagpatuloy mo lang yan, Manay Richilda. These carpenters, please subscribe and subscribe back to each other. Harang host from Ate Marlene Kadigoy. Ano ka na pala ate, ano? Manay Richilda, oh. 728. Grade 7 na pala, oh, pag grade 8. Last upload mo to? Sinugod ng troll. Bawal toxic. Marami na nga akong nalipasan. Iwan ko lang kung napanood ni Mrs. to. Murang ukay, 20 petot lang. Part 2 hair, makeover ni Miss Hugot. Viral surprise gift to my son. Happy. I-play ka ito mamaya, Ate Manay Richilda. Opo kuya, medyo tinatamad na nga din ako. Di pag may load lang, okay lang yan. Kahit mag 1 year na yan, wala namang problema yan. Basta ito, pag may load ka, tuloy mo lang. BGBD lang muna ako host. Kaya gising na si Alaga. Sige po Ate Maldita FW. By Jeep by Jane. Dan dikit sa nakapin from Richilda Vlog TV. Si kaibigan Marichil Vlog TV, monetize na po yan ha. No skip ads naman po. Pag pupuntahan niyo po kanyang channel ni Marichil Vlog TV, huwag niyo na pong skip yung ads kasi monetize channel na po yan. Yan, tapos na oh. Nandun na kay Ate ano. Ate Gija. Tapos ito, sino na to? Nasa kay Marites Alincastre na oh. No ba kayo OTW from by Jim by Mix. Oh, ito tapos na rin oh. Ate Marlene Kadigoy. Pupunta na sa live ni Marites Alincastre. Ito harang pa harang. Ito matatapos na. Low Vlog Official. Selsudan Idol from Low Vlog Official. Magsuklihan lang po, magsuklihan mga kaibigan ha. Nag-aayod lang pa ako Marichil Vlog TV. Pala vlog naman host, bagong upload. Pasupport naman kay Marichil Vlog TV, bagong upload niya. Sa mga nakasubscribe na, pa-thumbs up naman. Amiminis! Pababa nga ng ano? Premiere mo. Nalilito na tuloy ako sinong ipipin ko. Dito ako kay By Jeep oh. By Jeep, by Jane. Bata pa pala yung ano niya oh. Ibaba mo yung ano. Ito yung ibaba mo kaibigan oh. By Jeep, by Jane. Yung unang video mo. By Jeep Mix Vlog. Ito, preskong hinog na papaya, paborito ng pamilya, may backyard garden. Like number 8. By Jeep by Jane, like number 8 oh. Una. Pangalawa oh. Two minutes lang mga, 2 minutes and 22 seconds. Pangalawa. Pangatlo, by Jeep Mix TV. Pangatlong giveaway. Puro legit yan. Ate din ako, salamat po sa Lersing, salamat. San Roque, saan ba itong San Roque na to?
O, pang-apat. By Jeep Mix TV. No bagay, dan full pack may bakas. By Jeep Mix Vlog, dikit dan sa'yo. Full watts, papaya video. Okay, silang yung papaya niya, oh. 222. Apat, oh, pang-apat. Kaibigan na, by Jeep. Lulok ko itong ano ko, isa. O, pang-lima, by Jeep, by Jane. Marchil Vlog TV. Yan, nag-BG-BG. Amiminis, nasaan na yan ang mga amiminis? Kaya misugot muna ako, misugot. Ibipin ko po yung lahat, huwag kayong magalala. Saglit lang naman to, 22. Yan na, tapos na, oh. Tapos na rin, oh. 233 ka na. 234 yata. 237 pala, oh. 238 na nga yata yan. Oh, tapos na rin. Ito, kakukuha mo pa lang ng papaya, oh. Marunong po siya. Di ba masyado hinog? Kaano pa lang, oh, kabuburas pa lang. By Jeep Mix Vlog, dan sa naliligo sa ulan. By Jeep Mix Vlog, dan sa naliligo sa ulan. Full watts, naka-off ang comment section from Nanay Lids TV. Kusina ni Josie nag-drop ng bahay. Salar Alido in Marchil Vlog TV, nag-BG-BG. Jingo Mix Support Ninja. Baba ka rin ng ano mo, kapsat Jingo. Baba ka rin ng link sa Lersing BG-BG. Yan na, tapos na, oh. Tapos na rin, oh, kaibigan. By Jeep Mix TV. Shoes. Dating dikit sa nakapin. Thank you sa Ayuda House. Humina connection ko. No problem yan, no problem. By Jeep may mix. Manay chill daw. 730 ka na o pang 731. Pang 731. Like number 13. O Manay Richard ah. 731 o 732. O pang 732.
Like number 14. Nag-love shout out kay Christ Follower TV from Margel Vlog TV. This Carpenters, Mr. Paul Pakdan. Thank you so much sa iyo mo, humina connection. Gigamix Ninja. Nag-BG, Miss Sugot. Miss Sugot, 732 pang 733. ODW, Nanay Leads, full pack sa'yo. Like number 15. 13, 14, 15. Tatlong subscriber, tatlo. Pang-apat o pang-apat. Manay Richilda. Miss Sugot, pang-apat. 734 ka na, 734, like number 16. 13, 14, 15, 16. Pang 17 to pang 17. Pang 18, may dumikit na isa Pang 735. Busy lang muna ako, idol. Dumating na boss ko. Salamat, idol. Sige. Trabaho mo muna, trabaho. Masisanti ka dyan. Kaibigan Mr. 59 Mix Vlog. Pastor, may kalab shoutout po from Ami Jimenez. 8 minutes, sakto. Yun, nakita ko rin ang ni Ami Jimenez. Misugot, kumusta? Yun, paano na po kay Ami Jimenez? Kanina ko pa hinahanap yan. Maraming salamat, idol. This Carpenters, OTW sa'yo from Mr. 59 Mix Vlog. Amira to, nag-BG. Salamat, Amira. Babayan, salamat. Pag-view naman po, short video. Now lang, bagong upload. Nakapin. Salamat, tos. Ibis ko yan, ibis ko. Nag-love shoutout, idol. Suloto from Kusina ni Juicy. Inuubo ka na naman, kabayan. Oo nga, kabayan. Ayaw kong mahal ako ng ubo. Nag-love shoutout for Sir Christ Follower. Joel Stop and Go. Sunod ko si Joel Stop and Go. Premier din yan, premier. Mega love shoutout si Ami Jimenez from Kusina ni Juicy. Melon SJ. Mega love shoutout everyone from Ate Melon SJ. Uh, 321 ka na, Ate Melon SJ. Risa Hong Kong. Low Vlog TV, Dan Bell All from Manay God Grace. Naka-silent lang ako, kabayan. Gising na mga amo. Pasensya na. Okay, no problem po yan, Ate Millen SJ. Wala pong problema yan. Salamat din po, salamat. Baba lang po ng bahay, may bagong dumating. Baka sakaling isubscribe kayo. Amira to, Ate Juliet, in Manay God Grace, Ami Jimenez, nag-BG. Silsuloto, Miss Hugot Official, dano sa'yo, idol. Ay, sumis. Si kaibigan Silsuloto pa pala. Naibibing ko lahat yan, no problem. Shoutout sa 16 viewers. 77 thumbs up. At sa palipad ni Ate Melin SJ, salamat ng marami. Lou Vlog, Dong Vlog, dan sa'yo, idol. Manay Dong, dan daw sa'yo si Lou Vlog. Six siya, Manay Richilda. Wow, sakto ikot-ikot Lay Machida FW Live, BG. Baba ka rin ang bahay mo, Lay Machida. Bagong upload lang naman to kay Ami Mini Short. Madali lang to. Si Jingo Mix Supports Ninja. Paki-subscribe naman po, mga kaibigan. Pag dating dikit na kayo, paki-bell all na lang din po.
Paki-like na lang po, paki-like kung dati na po kayong dikit. Paki-like, tapos pakibakas, opo, maawa na kayo. Short video lang po. Grabe ka naman, Idol Jimenez. Wow. Wow, ang ganda ng mga ukay-ukay mo, ma'am. Misugo tao. Forge. Saktong model Yun Parang si si Rosana Roses. Last, wala pang last. Tagal pa Isang oras pa. Seller Sing, may galap shoutout Ami. Marlene Katigoy, Biggie Biggie. Opo, maawa na kayo, short lang, haha. Napatawa tuloy si Idol Jesse Minis. Wawats ko yan, no problem. Full pack sa nakapid. From Marchil TV Vlog. Si Marchil Vlog TV po, pakisupport naman, mga kaibigan. Dan sa nakapin house from Ninja Joyce's Heart by Jane. Dating dikit sa nakapin house, Kalimbang, sukli na lang po from by Jeep Mix TV, Alipin ni Jingo, Mix Vlog, Harang. Salamat Kabsak. This Carpenters Vlog, Dan Josie from This Carpenters. Like 78 from Kabsak Jingo. Sis Kusina, may galap shoutout po. Yun, malapit na. 1 minute na lang and 25 seconds. Kay Miss Sugot. Taray ang taray. Yan yun ang mataray Chiking Alaking. Dan Watt sa nakapin. Dan sa nakapin house. Sis Bay, salamat. Po, Chico po, kung dikit na ako. Don Carpenter's Vlog, thumbs up, may bakas from by Jeep Mix TV. Magdikit na lang po, para masaya tayo lahat. At manood yung importante po, manood. Para matupad yung apat na giveaway. Una like. Like, views, subscribe, saka WH. Kasi pag hindi nanood, walang papasok na WH. 3 lang yung magiging ayuda, giveaway, yung like, subscribe, at saka views. Paano kung hindi naman nanood, di naman nagbakas, o di nalagas lang, sayang lang. Wait kita, Ami Jimenez. By Jeep. By Mix. Yan, tapos na, may sugot Laydan po sa'yo, short video mo from Ninja Joyce's Heart. Tapos na rin Hindi pa pala tapos to, nag-aano pa pala Nagsusukat pa, last. Nood din para di sayang oras natin. Manood. Yun ang importante kasi manood. Yun ang pinaka-importante manood kasi kung hindi kayo manonood, wala rin kayo maiko-comment. Yan po ang unang gawin, manood. Pagkatapos manood, mag-like, subscribe, pang-last yung comment. Para maganda ang ating dikit. Ami Jimenez. Like number 13.
Like 13. Oh, like 14. Oh, like 14. Oh, like 15. Amimines. OWC sa Ami from Super NC. Oh, like 16. May nag-like sa 15 ah. 16. Oh, like 17. Hindi pa nakasubscribe, oh, Idol Ami. Subscribe ko na. Like 17. Harang from Jingo Ninja 13. Dahil mga lagad ah, Jingo. Salamat kabsat Jingo. 6 naman sis from Super MC. Salamat Idol, love. No problem. Maiksi lang oh, 17 seconds. Walang watch or yun, Idol Amiminis. Wala pang ano. Wala pang harang. Bakas lang po, nasuklian ko na. Nasuklian ko na po yung yung isa kanina. Next, nakapin. Tayo kay Jingo. Ay, low vlog muna pala. Kasi may sinabi daw si ano si Kuya siya kay Manay Etang. Di ko lang speaking ka pagdating ko. Buhay ko yan. Wala ko din mo sa mga ano. Kasi ayaw yata nila na napaprank kasi sila ng Etang. Pero kung may sinasabi ko, hindi sila lang ng-win, hindi ko lang subscriber. Amemines, dan sa magaling. Magdamit ha, ang ganda mo madam. Leo TW sa'yo. Low vlog, dito ko sa'yo low vlog oh. Low vlog, unang giveaway. Ilang minuto ba to? 13 minutes? Low vlog oh, like number 12, bell all. Nandiyan ka pa ba low vlog? Sunod ko si Jingo ah. Pangalawa low vlog oh. Like number 14. May dumikit na isa low vlog. Magbalik low vlog ha, tapos harang pa ako kabsat. Tapos mag-comment ng maganda, like number 3 oh. Ay pangatlong ayuda. Oh, like number 15. Bell all, low vlog. Oh, bell all. Dapat ito like number 16. Oh, 16 nga oh, pangatlong ay pang-apat na ayuda. Kaibigan low vlog. Oh, like number 16 ah. 5 to, 5 na tigli 5. Bawat isang cellphone ay 4 lang pala. Oh, pang 5, low vlog. Like number 17. Bawat isang cellphone, 4 na benefits ang makukuha mo dito. Paliwanag ko ah. Isang cellphone, like, views, WH, importante subscribe. 4 ang makukuha mo dito sa isang cellphone.
Dahil 5 to 5, 5 cellphone din to. Thumbs up from Jingomix Ninja 22. Hindi ko dyan kita yung ninja mo ha, kabsat. 3 minutes harang kabsat. Salamat kabsat, salamat. Hindi ko dyan kita na ha, kabsat. Sis Lane, nakalimbag na kita. Nang main ko, 3 video mo, binakasan ko sis. Thank you, thank you, thank you, thank you. Oo, wag na kabsat from Jingomix Ninja 22. Salamat sa paharang kabsat, salamat. O isa rin po yung isa rin the best yung mga nagpapaharang kasi ang tutulong niyan sa isang monetized channel, yung mga ninja na yan, 5 din ang may tutulong yan yung ninja na yan. Basta gamitin lang sa maganda at sa tama ang gagamiting ninja. Kung may ninja kayo, gamitin niyo sa tama. Una, like. Number 1 doon. Yung views like, dalawa yan. Subscribe. WH. At ang pang-last niyo is revenue. Ang revenue ang the best dyan na magagamit ng ninja. Kaya napaka-importante din po ng ninja. Napaka-importante ang ninja pag ginamit sa tamang pamamaraan. Sa nakasabit, dikit na ako. Bayangan ng bayan, no? Kay Ate Kusina muna tayo, Ate Kusina. Marichil Vlog, pakibaba din ng bahay. Pabakas lang po ng bahay. See you next selos. Sa mga nakadikit, balikan ko kayo. Busy lang ang lola. Sige po Ate Melin SJ, kita mamaya. Salamat po Ate Melin SJ sa pangmerienda mo. Sobrang pangmerienda to. Hindi lang to 2-piece chicken, 4-piece chicken to. Thank you very much. Thank you. No bagay. Thank you for BGBG. $162 na si Low Vlog Official. Marichel Vlog TV yun. Salamat kaibigan Marichel. Jewel Stop and Go. Nanya ka ba ba kaibigan Jewel Stop and Go? May premiere din kasi yan. May premiere. Di ko pa natatamsaan. Dating dikit sa nakapin from Ivan and Ray sa Hong Kong. Manay God Grace, baba rin po ng bahay, Manay God Grace. Madali lang to 13 minutes na to. Boy Estudyante, NSTP Community Service Part 1. Alido, galing ako sa LS mo, nagtamsak at nanood bro, daming paninda. Harang Manoy, per Manoy Dong Vlog. Salamat Manoy Dong Vlog, salamat. Thank you rin host for Marichel Vlog TV. Welcome kaibigan Marichel. Melin SJ Dan full package from Novagay. Full pack sa nakapin. Good morning everyone. Malamig na si May Nangangin. Bilma Evangelista is live. Full pack sa nakapin from this Carpenter's Vlog. Five minutes, may 8 minutes pa. Ivan and Reza, dan sa'yo from Tapping Channel. Shoutout po sa 14 viewers. Salamat po, salamat. Salamat din sa 80 thumbs up, 80. $200. Go lang sa kaibigan Low Vlog Official sa pag YouTube, go lang.
Makakamit mo din ng ano. Makakagraduate ka din, magiging YouTuber ka din. Balang araw. Basta kung ano yung nararamdaman mong tama at makakatulong, yun lang, ipagpatuloy mo lang, kaibigan. Excuse na. Merienda time, Spanish bread. Spanish bread. Dances kusina sa harang. At mango steak rice mo. What's in tam sa kusina ni Juicy, dating dikit. Dating dikit na ako. No bagay, Pinkling connected. Migalab sa ito, Sus Regina and Joselso. From Ate Super MC. Ay ba ni Henry sa dating dikit? Lobat na, lobat na. At Regina Channel, nag-drop din ng bahay, pakisupport din naman po. Sa si kaibigan Silsuluto. Silsuluto pa pala. Sino to? Binibining Ran Miko, dating dikit po sa nakapin. Indian Tamsak. Hindi pa ako dikit sa'yo, binibining Ran Miko. Panoorin ko lang muna tong ano mo ha. May 4BB Hiroshi. Oh, like number 4. Subscribe na kita, binibining Ran Miko ah. Three minutes and 43 seconds. Kaibigan, binibini par Enrico. Dark Jingo Sexy, like 83 house, kamsat. Padami. Mr. Igado Official Vlog, shoutout kuya, pa-help sa new YT channel ko, salamat kuya. Thank you po host. Pa-support, baba nga ng ano mo ano. Tommy. Mr. Igado, pa-support nga rin po ng ano, YouTube channel nito, Mr. Igado, pamangkin ko po. Mga kaibigan, nandito sa aking live stream. Marunong ka magbaba ng ano? Ng link mo? Tumi? Mega live nito, sis Mirai, Super MC. Vlog from Dark Gino Sexy. Super MC 22. Dan kaibigan from Nanay Lids TV. I-go to channel nyo lang po. Main channel po niyan. Itong Mr. Igado Official Vlog. Paki-go to channel po. Tapos, paki-comment po kayo. Paki-comment po nang galing po kay Tunying Maksam. Full watch kusina ni Juicy from Maricel Vlog TV. May kisuyo po ako. Paki-subscribe naman po. Nag-uumpisa pa lang po yan. Si Mr. Igado. Baba po ng link, binibining Ran Miko ha. Thank you po.
Yan o, matatapos na o. Kaibigan Lou Vlog, matatapos na. Tinatapos ko para sure ang ayuda ko, sure ang giveaway ko sa bibigay sa inyo, sure. Dark Jingo 60. Daming ninja ni kaibigan Jingo ah. Harang Pahos from Ate Marlene Kadigoy. Paul Sarang, sis Marlene Kadigoy sa Korean Noodles. Last 23 minutes pa ako, 23 minutes ha. Paul Sarang, Miss Marlene Kadigoy at sa Korean Noodles. Yan na, tapos na oh. Ate ko sila ni Juicy, nandito po ako sa iyo, harang. Binibining Ran Miko, harang. Dalawa mo panoorin ko ah, kaibigan Binibining Ran Miko ah. Dalawang papanoorin ko, dalawa. Para sure na dikit. Isunod ko tong ano, Make It With You by Ben Ben, covered by Ran Miko. Like number 5. 3 minutes and 42 seconds, Make It With You by Ben Ben. Thank you Super MC from Nanay Lids TV. Joel Stopping Go yan. Dito pa si Joel Stopping Go. Yun, tapos na oh. O, tapos na rin oh. O, tapos na rin kaibigan oh. Ate ko si Nani Juicy oh. Dito po ako siya. Like number 54. Itong isa pala. Teka lang. Like 54. Ito like 55. Ate ko sina ni Jose like 55. Like 55. Like 56. Like 56 po ate ko sina ni Jose. Harang again. 56, 57, like 57 daw. O sakto, 57. Kuya, salamat po sa iyo mong saging. No problem. May galab sa to at may sugot. O like 58 to 58. Ate ko ni Jose, nasa harang lang. Sunod ko muna si ano. Joel Stop and Go. Premier lang po yan o, pasuyo, premier lang yan, premier. Premier lang po yan, premier. Kay Joel Stop and Go, madali po yan. Pagkain Ilocano po yan, igado. Di ba? O, pagkain Ilocano yan. Paki-subscribe naman po. Tommy, mag-comment ka pa nga, Tommy. Comment ka lang, Tommy. At saka yung may link, puntahan mo na. Magluto lang ako, tambay lang po ito si Pikwa. Di ko magdadaro. Nag-rename lang ako ng channel Sis Miray. Si Kabsat Jingo yan, Jingo. Di ko magdadaro.
Mr. Igado Official Vlog yun, nag-drop siya ng bahay. Marunong siya mag-drop ng bahay. Oh. Pa-subscribe naman po. Mag-comment po kayo, mag-comment lang. Tapos ako po magtuturong mag-subscribe back sa inyo mamaya. Mag-comment po kayo ng from Team Magsam. Tapos mamaya po, siya po, tuturuan ko po siya kung paano po kayo suklian. Para sure po yung balik niya. Para sure, basta mag-comment lang po kayo. Dami sa idol, dyan sa nakapin. Saktong 5 minutes pala yun kay ano. Kay ate kusina ni Juicy. Tuturuan ko po yan, tuturuan ko po si Mr. Igado Official. Kasi hindi pa siya marunong magdikit eh. Baka pag nagdikit siya ngayon, hindi pa siya marunong na panuurin muna, baka malakas lang. Kaya i-subscribe nyo, magbakas kayo, tapos mamaya tuturuan ko po siya kung paano magsukli. Huwag po kayo mag-alala. Pag di po nagbalik yan o kaya hindi kayo sinubscribe, ano nyo po ako. Shoutout nyo po ako sa sunod na live stream ko. Pero walang problema, tuturuan ko po yan na balikan kayo. Para surang subscribe. Surang balik. They will stop and go down subscribe. Promise that Igado Official Vlog. Panoorin mo lang Tome ha, Tome. Pamangkin, panoorin mo lang kung anong video niya. Tapos kung anong napanood mo sa video niya. Di ba doon sa comment section? Yun ang i-comment mo kung ano napanood mo. Para balikan ka. Dadami agad yan. Huwag kang maglala Tome. Tuturuan lang kita ng tama. May galab siya to po from Happy Marge. Kusina ni Juicy, thanks from Alili Vlog TV. Cross Maripal Adventure. Yun, may galab siya to po. Happy lunch po from Happy March. Dan Sis Jingo from Super MC Vlog. Haram pa ako Manoy from Manidong Vlogs. Haram from Wen Smile Vlog. Welcome Alidis Vlog from Ate Kusina Juicy. Yun, andito na ako Biram Miko ha. Sa ano, Panginoon by Sisa. Binibining Run Miko cover. Like number 26. Dantam Sakos from Wen Smile. Salamat Sis Miray. God Grace Channel. Dan dalaw sa'yo sa bahay mo from Marlene Kadigoy. Ngayon lang nakadikit min ko. Sis Jingo nakadikit sa'yo ni Jenny Miralisas. Celso Loto BGBG. ODWs Dong. At kay host Celso Loto from Super MC. Binibining Ram Mikoy Harang. 3 and 56 minutes yung Panginoon by Sisa mo. Binibining Ram TV cover.
Yun, harang na ako, ate ano. Ate kusina ni Juicy, harang na oh. Rosemary Pan Adventure, BGBG. Baba ka rin ng bahay mo, kaibigan Rosemary. Pan Adventure. Pag di po naipipin, mag-comment po, mag-comment. Hindi pa napipin ha. Hindi ko po kasi din pwedeng alisin yung nakapin pa hanggang hindi ko pa naayudahan. Pinupulwats ko po kasi, pinupulwats ko. Para sure nyo sure na makatulong yung aking mga giveaway sa aking dinikitan sa mga pumunta sa aking live stream para naman masuklian ko yung pagpunta nyo sa aking live stream para sureable din po yung pagbalik ko sa inyo ng ayuda ko. Kasi hindi po basta-basta ang umattend ng isang YouTube sa isang live stream. Talaga pong magtsatsaga ka na manood sa isang live stream para magkaroon ng banana, ng WH, ng like, views. Kaya kailangan ko rin pong suklian yung pagpunta nyo dito sa aking live stream para at least yung may ibibigay kong like, views, tapos WH, tapos subscribe sa inyo is legit din na talagang babalik. Kasi yung pagpunta nyo, sure na yun nadidikit eh. Lalo pag nag-stay kayo ng kalahating oras, lalo't 2 oras tayong naandito pareho. Sure na makakatulong yung pagpunta nyo sa akin. Kaya ibabalik ko rin po ng tama. Yun o, nalagyan na ng ano. Napatungan na pare-pareho. Yung mangga. Binibiring ran, Miko, may kalab siya to. Kunin ko muna house ko, idol, from Rosemary Pan Adventure. Sige po, ibaba niyo po. Ate Rosemary Pan Adventure. Nanay Lids TV, BGBG. Marlene Cadigo, Joel ni Stopping Go, dan sa'yo. This Carpenter's Vlog, Alido, dan sa'yo, Ludes. Igado Official, Dan Chick Idol, from Alido's TV Vlog. Salamat kaibigan Alido. Pababalikan kita dyan. Dan po kay Mr. Igado from Tapping Channel. Yun, noted. Alido, Tapping Channel. Miss Palaka, thumbs up na nose for Miss Palaka. Yun, wala na yatang trabaho sa Miss Palaka. Sorry Miss Palaka, hindi ako nakakadalaw sa iyong live stream ha, kaibigan. Dan sa nakapin. Yun, harang na, pare-paras harang na. Ate kusina ni Josie. Dan harang host from Win Smile Bag. Hina Signal Bukid host from Miss Palaka. May galab siya to at Miss Palaka from kusina ni Josie. O harang na rin o. Harang na rin po to, harang na rin o. Lobat na kasi kahit tina-charge ko. Masisira na naman itong isang cellphone natin, ginagamit na naka-charge. Yun, salamat. Ross Premier po, patusok. Hi mga virgin, from Miss Palaka. Dan Dikit Miss Palaka, from Binibining Ran Miko. Shoutout sa 16 viewers. Salamat po. Salamat. Kailangan ko po kasing tapusin ang ads, videos. Dan Dikit Miss Palaka from Binibining Ramiko. Patambay mo na ako from Win Smile Vlog. Salamat Win Smile. Ilan pa bang kulang mo sa WH mo? Win Smile? Ilan pa kulang WS mo, Win Smile? Yun, tapos natin Josie oh. Nasa iba na to. Kusinirang mami na. Yun, dito muna ako kay Joel Stop and Go. Kaibigan Joel Stop and Go. Subscribe ko na sa'yo, di pa nakasubscribe. Like number 19. Magbabakas ako para sure. Nagbakas ako dyan ha, from Maxam. Kaibigan Joel, Stop and Go. Ay, di pa rin nakasubscribe oh.
947 pa lang. Ang baba pa lang pala kaibigan mo yung Smile. Wala pang 1K. May bakas yan na Pramaxam lahat, kaibigan Joel, stop and go. Pramaxam lang nilagay mo, ay linagay ko para ma-understood mo. O, patapos na yung harang, Ate Jessica Or. 0. Ganyan po mag-ayuda, yung sure na ano. Lahat po hindi masasayang. Apat, panglima to, kaibigan Joel, stop and go. Like 23 to, 23. Gusto na ni Josie Virgin. Yon, palit sa nakapin. Dito muna ako kay Marichil TV Vlog. Saglit lang naman to, saglit kay Marichil. Like number 43, Marichil TV Vlog. Like 43. Panoorin ko lang, 1 minute and 20 seconds. Pangalawa, kaibigan Marichel TV Vlog. Oh. Di pa nakasubscribe, subscribe ko na. Like 44. O like 45, like number 45. Like number 46, subscribe ko na rin, oh. Kaibigan Marichel TV Vlog. Like 46. No skip harang yun, no skip harang. O like 47, subscribe ko na rin, kaibigan Marichel TV Vlog. Jingo, bumaba ng bahay, Jingo. Pabsat. 47. Dapat 48 to. O, sakto like 48. Diyan po sa kusina ni Juicy, dikit. At baka sa short video po. Jingo. Pabsat. Yun, nandito na. Saglit lang to kay Marichil. 1 minute lang in 20 seconds. When Smile Vlog, nag-BG-BG. Last ano po ako, 14 minutes. Thumbs up host from Alicia Indiana. Thank you kaibigan Alicia Indiana. Sorry po hindi ko nakapunta sa live stream mo nung kaninang maga yata. May live ko kaninang maga o kagabi. Di ako nakapag-live. Yan, tapos na Marichel. Minsan lang naman ako di naka-attend. Tapos na rin Marichel TV Vlog.
Oh, tapos na rin. Abi Warrior, hello po. Binibining Rami ko ha, tapos na ako dito sa Panginoon by Sisa mo ha. Tatlo yung pinanood kong video sa'yo, tatlo. Abi Warrior, nakasubscribe na ako sa'yo kaibigan. Main channel mo rin to. Lagyan ko lang ng jacket. Host, busy ako kurun. Sige siya, okay lang, tapos ako, salamat. Salamat ho, salamat. May bakasyon dalawa, yung isa hindi ko nabakasan. Yung ano ba yun? Yung isang kanta. Basta yung Panginoon Sisa, may bakas ako doon. Tapos yung sa aso mo. Jingo! Di pa nakasubscribe, subscribe ko na sa'yo. 16 minutes. Like number 40. Tambay lang, may balikan ko kayo guys. Busy lang. Pangalawa, Jingo. Subscribe ko na rin. Like number 43. Tama ba? O, 40 yung isa, may dumikit na isa. Yes. Dating na tayo, Marlene Kadigoy. From Win Smile. Sana all, Kabsat. Salamat. Okay lang yan, Kabsat. Bawi-bawi lang. O, nakasubscribe na o. Like number 43. 44 na o, like 44. Marlene Kadigoy pala. Dapat like 45 to. O, sakto 45. Di pa nakadikit o, kaibigan Jingo. Kabsat. Salamat, Kabsat. O, like 45. Dapat 46 to 46. O, di pa rin nakadikit o, Kabsat. Abi Warrior. Dan Jingo Mix Support Ninja. Kapapasok lang natin ito, Abi Warrior ha. Teka lang. Host, lunch muna ako, drive motor. Sige. Ingat sa pagmumotor mo ng iyong ng iyong motor na ang tawag ito? Smash. Danjing Umig Support Ninja. My friend Abi Warrior, please watch the video. And if monetize channel, don't skip ads, my friend. Please. Salamat host. If monetize channel, don't skip ads and watch video 3 to 5 minutes and comment. Don't do that. Bell all, subscribe and bell all. Don't do that because I'm not a good I'm not a good subscribe to other small YouTuber. Please watch then after watch, comment and like and subscribe. I'm watching now. Okay, my friend. I remind you only, my friend. I did friend. Because all of them is watch the video. Because my founder YouTube life is very stricto or very ano nga ba yun? Bahala ka dyan. Next pin. Abi Warrior, I will pin you next. Later. Dito muna tayo kay Rosemary Pan Adventure. Sino pa bang di napipin?
Taas ng paa po, taas ng paa, hindi pa napipin. Dan po sa nakapin from Binibining Ran, ay Ranmi ko, hindi pa ito napipin, no? Ranmi ko, no? I am watching now from Abi Warrior. Okay, okay, thank you very much. Sorry for my English Carabao because I'm not a US citizen. I'm in Philippine citizen only. But I will speak English like. Bahala kayo dyan, ha. Diyan dikit po sa nakapin. Sa from Binibining Ranmiko. Salersing Binibigi. Thanks kasabit pasabitos from Rosemary Plan. Rosemary Pan Adventure. No problem po, no problem. Medyo mahaba itong kay Kapsat, ha. Pasukli naman kayo, no? Yung mga nagdikit na kaibigan Silsuluto. Di ko pala napipin sa kaibigan Silsuluto. Ate Juicy, dan sa friend, long beans, mo with paharang. Rosemary Pan, ano yun? Rosemary Pan Adventure. Natawa tuloy si Rosemary Pan. Salamat sa mga bakas from this Carpenter's Vlog. Pasensya kayo, hindi ako marunong English, ha, because I'm not a US citizen. Pero I will speak English slight only because because I'm a tawag dito, I'm a farmers only. Translate mo nga, ano, kaibigan Rosemary, ikaw na lang mag-translate. LS pala yung napuntahan ko sa iyo, Rosemary, Pan Adventure, LS. LS number 6. Panorin nga ng video mo. LS pa rin to, 9 hour. Ay, sa premiere pala, premiere, oh. Like number 6. Sa premiere mo, ha. Ay. Oh, may bakas ako sa premiere mo, ha. Rosemary Pan Adventure. Tapos paniurin ko tong puro pala LS. Daiksi naman itong shell pasta. Ito na lang. LS per watts hour. Hindi, wag na to. Ito na lang, Sunday off with Alma in Helen, Tamar Park. Sino naka-paint? Rosemary Pan Adventure. 6 minutes, kaibigan Jingo. 6 minutes. Don't worry, Tony Maksam. My wife is Filipina. Okay. Thank you very much, my friend, Abi Warrior. I do not speak English full speak, but slightly, but I will understand if you saying that in English language. I will understand, but I don't speak English straight. Harang again from Alipin ni Jingo. Salamat sa 4 na nagbakas from this Carpenter's Vlog. Yun sa mga dinikitan po ni this Carpenter's Vlog, pakisukli naman po. Dan po with Galimbang, Selsoloto from Rosemary Pan Adventure. Huwag niyo pong kalimutan magsukli, Sa mga may bakas po.
Tawag nito, obligasyon niyo po magsukli pag may nakita po kayong bakas, lalo na po pag tama yung bakas. Number 1 po na obligasyon niyong magsukli sa lahat ng nagbakas sa inyong link na binababa, sa inyong link na dinikitan o kaya sa inyong bahay. Lahat po ng nag-comment doon, kung may mag-comment doon, pakisuklian naman po, lalo na kung yung bakas niya is tama. Di pa. Last minutes lang po, last 8 minutes lang. Lalo na po yung mga tamang bakas na kaya naman po kung hindi nyo balikan. Ambilab, matapos na ako, Ate Ambi. Salamat. Mumi, mega love shoutout, Mumi. One subscriber. Anong main mo, Mumi? Hello? OTW This Carpenter's Vlog from Rosemary Pan Vlog. Hello? Ano pong main mo, Mumin? Rosemary Pan Adventure. Salamat, Idol. OTW. Ano pong main nyo, kaibigan Mumin? Yan, harang na Jingo. Panggit ng harang. Kakaot lang Noy from Papi Migs. Rosemary One Adventure. Salamat, Idol. OTW. Menu po ba yan from Rosemary? Mini no. Mini yan. This Carpenters. Tapos lang kain Noy. Sigios. Kakabalik ko din galing Pure Gold. Salamat, Ate Ambi, ha. Salamat, Ate Ambi. Panggit ng harang pa lang to, ha. Kaibigan Ambi ay Kabsat, Jingo, ha. Panggit ng harang pa lang. Rosemary Pan, dan sa'yo, from Ate Marlene Gadigoy. Rosemary Pan Adventure, OTW Marlene, Ninja Joy's Heart by Jane, BGBG. Anong main mo, Mumin? Pag di mga nagpapakilala, wag na natin pansinin kung ayaw. Mga ninjang hindi nagpapakilala, may balak yung mga yan. This Carpenters, done po sa'yo bro, from Ninja Joy's Heart by Jane. Salamat po sa 91 thumbs up nyo mga kaibigan, ha. Salamat sa inyong lahat. Salamat din sa tulong nyo sa akin sa pag-views like. SMDC. Kusina ni Josie ng BGBG. Thanks din host from Ninja Joy's Heart by Jane. Oh, no problem. Thank you din po. Thank you very much din sa pagpunta. Ako nga dapat magpa-thank you sa inyo kasi nagtiyaga kayo sa nag-stay kayo dito sa aking live stream. Pero may ibinalag din ako sa inyo kahit pa paano. Pag nag-live stream kayo, nandiyan naman ako sa inyo lagi. Lobat lang ang pahinga, lobat lang ang makakalimutan. Tsaka pag nasa bukid si Tunying. Pero pag gabi, nasaktong gabi kayo nag-live stream, nandiyan lagi ako. Harang pause. From Ate Marlene Gadigoy. Oh, 11 minutes, kaibigan Jingo. Malapit na matapos. Ayan, nagkakaid ka na, oh. Ano ba yung kinakaid nito? O ayan, pare-pareho. Itong isa. O, pare-pareho yan, nagkakayod, o. Done in watching, Marlene Gadigoy from Abi Warrior. Yun, please subscribe back, Ate Marlene Gadigoy to Abi Warrior.
Joy, done na tayo dyan kanina pa. Joyce's Heart from these carpenters. Napakahaba ng ano nito. Ng advertise na to, yung SMDC. Mahaba. Rosemary Harang from Rosemary Pan Adventure. Salamat po. Marlene Kadigoy, dan po with all kalimbang sa Korean noodles mo. Sa Korean noodles mo po sarap. Natapos na harang from Ate Marlene Kadigoy. Nani Lids TV, nag-video, nakabalik na si Ate Nanay Lids TV. Salamat po sa 8 viewers. Salamat. Haha, nalubat 5% from Nanay Lids TV. Huwag niyo pong gamitin pag nakasaksak Ate Nanay Lids. Baka masira yung cellphone nyo. God Grace Channel. Charge na lang. Madali na maglubat pa ganyan. OWD's Carpenters Vlog from Rosemary Pan Adventure. Host, baba na ako. Sige po, Nanay Lids, mag-end rin po ako. Mag-end na. Thank you rin po. Panuorin ko lang si Rosemary Pan Adventure. Maiksi lang naman yata to. Dito pa ako sa ano mo ha, Rosemary Pan Adventure. Like number 30 na ako dito sa main. Dito na ako sa It's Sunday off with Alma and Helen, Tamar Park, Hong Kong, Rosemary's Pan Adventure. Magbakas muna ako kahit konti. 13 minutes and 26 seconds. Abi Warrior, I'm here at the biblical world, part 1 from the beginning of Noah. Like number 12, my friend. 7 minutes and 46 seconds. Harang manay full watch. Yun, nagpapaalam na ako si malapit na kaibigan Jingo ah. Noah Horgena, helicopter. What helicopter? Thank you very much, host from Abi Warrior. Jingo, harang na, harang. Oh, harang na rin Jingo, TikTok. Goldie Grot, thumbs up, host. Harang na rin Jingo. Harang na rin Jingo. Sunrock Philippines. Hit that like button from Noah Horgena.
Hit that like button. Noah Hergina, please, please your main account, my friend. My friend Noah Hergina, please use your main account. And please end in my live stream. Ninja. Matatapos na ako, kaibigan Rosemary Pan Adventure. Dan Noah Horgena from Abi Warrior. No, it's not Noah. My friend Abi Warrior, Noah Horgena. It's not a vlogger. This is a dummy account. When's your birthday? Adventurer Dan Sukli. Ninja Jesus Heart, main 2 ba yan? Ninja, Rosemary Pan Adventure. Ang main niya is Jesus Heart. Yan ang main niya, Jesus Heart by Jane. Thank you, this. O, tapos na. Kaibigan Jingo, nasa live stream mo na, oh. Take 2, dikitan lapagan ayuda 10. Panuorin ko lang si ano. Yan o, natapos na o. Mainit. Daddy Swertes Vlog, magandang araw sa iyo, Katunying. Always promote your channel. Sir, pa-shoutout diha. Sir, God bless, Katunying. Yun, may galab shoutout po kay Daddy Swertes Vlog. Paki-subscribe naman po ang aking kaibigan na si Daddy Swertes. Pa-promote mo naman ako dyan, sir. Paki-subscribe naman po sa kanyang YouTube channel, si kaibigan Daddy Swertes. Pababa po ng link mo, kaibigan Daddy, spell ICAP from Noah Hergina. OTW sa iyo, Ninja. Ni Jesus Heart. Done in watching this Carpenter's vlog from Abi Warrior. Please subscribe back, my friend, this Carpenters to Abi Warrior. Pa-promote mo naman ako dyan, sir. Oh, sige, no problem. Baba ka ng link mo. Padigit naman po kayo, no? Daddy's Swertes Vlog. Paano na lang po sa kanila, pa go to channel. Rosemary Pan Adventure, oh. Unang giveaway. Like number 11. Spell ICAP. Rosemary Pan Adventure, o pangalawa. Pangalawa. Pupuhir from Noah Hergina. Hindi na ako magko-comment, kaibigan Rosemary Pan Adventure, Basta magla-like na lang ako. Oh. Like number 13. Dan po sukli kay Jesus Heart. Salamat, kaibigan Katunying. No, baba po ng bahay mo, kaibigan Daddy Swertes. I-subscribe ko po itong mga backup cellphone ko sa'yo. Subscribe to. It's stuck in the dishwasher. Ay, okay, my friend. Oh, like number 40 na.
14. Raspang 15. Dyan subscribe ka Abi Warrior. Sana subscribe yung siya sa akin. Oh, subscribe yan basta mag-comment ka. Like number 15. ICAP. What's meaning ICAP, my friend? Noah Horgina? What is ICAP? Diyan po sa nakapin from Binibining Ram. Baba nga Binibining Ram ko. Baba ng bahay. Baba ng bahay, baba ng bahay. Binibining Ram. Ipin ko muna siya, idaan ko muna. Si Abi Warrior. I pin your house, Abi Warrior. Spell out ICAP. I can understand, my friend, Noah Horgina. Sino nakakaintindihan kay Noah Horgina? Spell out ICAP. Lobat na itong isa, lobat na oh. Bumigay na. Dito muna ako kay Abi Warrior. Abi Warrior oh. Abi Warrior. 1 giveaway. Subscribe to your channel. Like number 15. Second giveaway, my friend, Abi Warrior. I'm done in watching Rosemary Pan Adventure. Like number 16, my friend, Abi Warrior. Dan subscribe kay God Grace channel, Katunying. Subscribe nyo naman ako, ma'am. Pabalik naman po, State Farm is there from Noah Horgina. Please use your main channel, my friend. My friend Noah Horgina, and I will see your YouTube channel, my friend. Abi Warrior, God will bless you more. 3 giveaway for you. Subscribe, bell all, and like number 18. I will watch your video, my friend. 7 minutes and 46 seconds. Full watch, my friend. No skip. 4 giveaway, my friend. Abi Warrior, like number 20. Subscribe and bell all, my friend. I will watch your video, my friend. 4 gadget, my friend. 4 gadget. Because this one gadget is shut down. But next LS, if I will come again, I subscribe this one cell phone to your YouTube channel. If you have time. Bibi Ramico, sunod ka. Mr. Beast versus Vicious Tiger War from Noah. Abi Warrior, done to you from Rosemary Adventure. Done, subscribe. Kusina ni Diyos si Katunying. Subscribe mo rin ako, ma'am. O, babalik nga kanya. Mababait yung mga yan. Kaibigan Daddy Swertres. Your heart is ano your heart is genuine host. God will give you more blessing. Thank you, my friend. Thank you, my friend. And ang bless you again. Bless you more. Thank you po, host from Rosemary Pan Adventure. More receipt po, Rosemary Pan Adventure. Uranis from Noah Horgina. Marlene Kadigoy, dikit po sa iyo. Nag-iwan ako ng bakas. Abi Warrior, drop the link. Solar Sim, BGPG. Hola from Noah Horgina. Hola. Ay, sa ano ba to? Sa The Biblical Word Part 1 from the beginning of Noah. I love this video, my friend. Abi Warrior. I will replay later because I cannot focus to watch your link, my friend. I will replay again later if I will end the live stream. I love this link, my friend. I love your video. And I will replay later.
Dan subscribe Rosemary Fan Adventure. Subscribe mo din ako. Thank you. Como estas? From Nova Virginia, my friend. Thank you my friend for coming to my live stream. Please follow my YouTube channel, my friend Noah. If you are a silent viewer or silent subscriber, thank you for coming and watch my video, all my video. Please watch my video and comment at the comment section, and I will shout out your name every I have video or every I vlog. I like big peaches from Noah Virginia. OTW Daddies from Rosemary Fan Adventure. Paka-subscribe po si Daddy Swertres. $233 subscriber pa lang si kaibigan Daddy Swertres. When smile, paka-subscribe naman siya, no? I like big pieces. Dito lang ako, Manoy. Katatapos lang ng harang. From Manoy. Kerasoy, Abi Warrior connected, still playing to you. From Kerasoy. Please subscribe back, my friend, Abi Warrior, to my friend Kerasoy. Anong tawag nito? Ano yung kababayan? Englishin mo nga. Englishin mo nga, kabsat. Ano yung kababayan? I've fallen and I can get up. I've fallen and I can't get up from Nova Virginia. Okay, my friend. Daddy Swertres Vlog, done. Dan subscribe. Binibining Ram, Miko, sir. Subscribe mo naman ako. Ma'am, thanks. Blah, blah, blah. Done in watching now. Kerasoy. Tapusin ko lang po to si si Binibining Rami ko. Kerasoy, sorry, hindi na kita mainom, ma-play. Mag-end na ako. Hindi sumasakit na tong ko. Call 911 from Noah Virginia. But why? Why I call 911? 911 is the emergency call. If have disaster or calamities, Bibi Rami ko connected to you. Sis, ganda ng boses. Dan po Daddies from Rosemary Fan Vlog. Okay lang to nyo, support lang here from Kerasoy. Next time na lang, next time. Ipanood ko na lang to sa'yo mamaya, itong 5. Ito, kung bagong upload yan. I-comment ko. Rosemary Fan Adventure, hahaha. Ba't natawa ka na naman Rosemary Fan Adventure? Tumawag daw sa 911, call 911. No. Wala naman disaster. I have no disaster here in the Philippines. I'm not emergency accident or anybody or tawag ito? Di mo kasi ni-English Englishin mo kasi. May na pa naman ako sa English. WBB Ram from Rosemary Fan Adventure. Dan subscribe and smile vlog. OTWBB Ram. Noah Virginia, $. Thank you my friend Noah Virginia. Thank you my friend. Gold Igorot. Abi Warrior. Pulpak Dan. Basta may bakas, may balik. Oh, basta may bakas, may balik. Tapos na kaibigan, oh. Abi Warrior, done to your video, my friend. And this one, finish. Dan dikit din po, Miss Kera.
Next kasi ano. Last na to, last. Watch po ako later and Iwan Bakas from Binibining Ramiko. Rosemary Pan Adventure, dan po sa'yo, Belol. Rosemary Pan Adventure, dan connected po sa house nyo. Nagbakas na lang ako from Kerasoy. Binibining Ramiko ako. Harang pa. Good my friend house from Abi Warrior. Thank you my friend. Thank you. What's po kay Daddy Swertres from Bibi Ramiko. Bibi Ramiko ako. Unang giveaway. Napanood ko na to, make it. Ito pala, hindi ako nagbakas dito. Sa main ko, hindi ako nagbakas dyan. Make it video by Ben. Like number 7. My name is Kamel Kubab. Kamel as and Kamel and Kubab as corn of the Kub. Done in watching now Gold Igorot. Dan po sa cute doggy mo Bibiran. Okay my friend. Okay, your name is Kamel Kubab. Kamel is in Kamel and Kubab is corn on the cob. Nag-love shoutout din po, God grace. Pangalawa, Bibiran Miko ako. Subscribe ko na din ako. Naguluhan ako dun Oo nga ang gulo nga Inaayunan ko na lang. Win smile. Pinabasa ko na lang yung comment. Bayaan mo na. Dan subscribe. Marlene Kadigoy. Katanying. Subscribe mo rin ako, ma'am. Thanks. Babalikan ka niyan. The best yan. Si Marlene Kadigoy. Kusina ni Josie. Ayos yan. God grace at TW po. Thanks sis from Bibiran. Succeed from Noah Horgena. Message automatically held by review hidden by Binibining Ran Miko. View deleted message. Yun, salamat sa pag-delete. Binibining Ran Miko ako. Pangatlo. When smile bag connected po sa inyo. Nagbakas ako sa iyo. Thank you. Ayun. Binibining Ran Miko pangatlong giveaway Like number 10. And not but the least, pang-apat, kaibigan Binibining Ran Miko. Pang-apat na giveaway. Legit yan, tig-iisang yan. Tig-iisang account yan. Like number 12. Morloto sis Rosemary. Mrs. automatically deleted held for review hidden by Kerry Zoe. Para matigil na yan, si Noah Hordina. Kung ano sinasabi niyan. Sabagay, nakakapag-English din ako. Ito paano. Yan po, mag-end up po ako Kapsan Kerry Zoe. Babangan mo ng bahay Kerry Zoe. Ay Kerry Zoe. Dali, saglit lang naman tong kay Saglit lang tong kay Binibining Ran Miko. Para last na may play. Si kaibigan sa Lersing, di ko na naipin, di ko na napanood. Pero ayos lang kay sa Lersing. Bawi na lang ako sa live stream niya. Kaya sa baba ng bahay. Para bago ko mag-end. Tapos na Gold Igorot, done po sa iyo. Salamat ka Tonying sa pag-promote. Ingat dyan sir. Okay, no problem. Huwag niyo pong kalimutan na balikan si Daddy Swertes Vlog. Nag-subscribe po sa inyo. Pakibalikan po. Dahil Binibining Ran Miko. Mention lang po sa nagdikit. Balik agad sukli from Kerasoy. Dito na ako sa siyasatin mo Panginoon. Kaibigan Binibining Ran Miko. Maganda itong mga kanta. Mga pang sa Diyos. Born naging Christian ka ba? Kaibigan Binibining Ran Miko. Born naging Christian. Short video. Lang yung Katunying. Sige, pin ko na. Last na talaga to dahil kumukulo-kulo na yung aking mga bulate sa tiyan. Dan Pulpag, God grace. Salamat sa 16 viewers. Kain kabayan. Sige kabayan, mag-end na rin ako. Dan dikit kay Rejoy, Katunying. Sana subscribe ka rin ma'am sa akin. Babalik yan.
Legit yan mga yan. Legit yan mga yan, Daddy Swertres Vlog, huwag ka mag-alala. Basta may comment ka, may magandang comment ka dun sa dinikitan mo, babalikan ka ng mga yan. Kain ka na host, from Rosemary. Oh, magkakain na po ako. O, tapos na rin oh. Binibining Ranby ko. Yes po host, from Binibining Ranby ko. Binibining Ranby ko, dan sa'yo. Balik-balik po balik-balik. Kera Soyo. What if our roads gonna cross again? Sure. Oh, like number 20. 21 na to, 21 oh, 21. Like 21. Ay, pakita ko pala, tapos na oh. Oh, Mr. Binibinimi ko. O sabihin, in-skip ko. Okay, Rasoy, pangalawa. Di pa pala nakasubscribe, okay, Rasoy? Subscribe ko na din. O like number 22. Bilis naman, nakakabitin. Play ko ulit. O, pangatlo. Pangatlo kay Rasoy. Exit mo na ako, idol. Tawag ako ni Amo. Short lang yan, tunyig. Oo nga, short nga eh. Wala bang long? Walang long for short. Sa one paper may long, di ba? Ay, hindi pala ako nakapag-like. O, like number 20. 23, like number 23. Meron naman. Jilong ti babam. Na short. Makapabitin. Pang-apat. Kersoy. Like number 24, 25 na oh. O, mag-end na po ako, mag-end na. Talagang kumukulo-kulo na po ang aking stomach. Meron naman. Randy ko, full pack down sa'yo ma'am, from this Carpenter's Vlog. Host, tapos na break time ko. Drive naman ako, balik office. Sige, tapos na rin ako, mag-e-end na rin po ako. Mag-e-end na rin po ako. Dandikit po, ilista ko po kayo, watching po, from Binibining Ranby ko. Yun, thank you po sa lahat. Kaibigan sa Lersing, salamat sa pag-stay. Binibining Ranby ko. Kerasoy, Gayam, this Carpenter's Vlog. Abi Warrior, thank you for coming. Rosemary Pan Adventure, Kusina ni Josie. Daddy Swertres, When Smile. Tapping Channel, Amira, Kabayan, Ate Ambe. Sino pa? Ate Ambe, Noah Horgena. Bye host, bye When Smile. Salamat sa inyong lahat. Hindi ko na isa-isahin. Kusina ni Josie. Gold Igorot pala, Gold Igorot. Thank you very much. Abi Warrior, Rosemary. Wala nang ano. Manidong Vlog, God Manidong. Joy sa Heart by Jane. Maldito FW Libanon, thank you very much. Yun, thank you. Thank you everyone from Kerasoy. Mag-end ka na os. Mag-end na ako kanina pa. Thank you Manidong. Panoorin ko pala si Goldie Gurot. Bago mag-end, napanood ko naman na si Kerasoy. Salamat din sa iyo host from Maldita OFW Banon. No problem, salamat din sa iyo sa pag-iris mo dun sa mga nagko-comment ng kung ano-ano. Salamat kaibigan. Thank you sa concern kay host. Bye host, salamat from Marling Gadigoy. Happy lunchtime host, late napasok, busy ang pig. Gold, okay lang yan, okay lang. Panoorin ngayon sa'yo, nakaping. Yun, bye-bye na, bye-bye.
Teka lang, panurin ko muna. Gold Igorot. Napanood ko na yata ito eh. Ba't si Binibini? Ano ba? Ba't iba yung lumalabas Gold Igorot? Oh, si Binibining Ram yung... Si Binibining Ram yung ano? Lumalabas sa link mo, Gold Igorot. Kay Rizal tapos si Binibining Rami ko ang lumalabas. Oh, mag-end na ako. Bye-bye. God bless us all everyone and thank you very much.